nakakabawas din po sa kita namin po kasi siyempre, yung di man tumas yung pamasahe. Tas, Ano po yung panawagan nyo sa presidente po natin or sa gobyerno po? ibaba po yung gas po. Yun lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ha? Ano po yung epekto ng pagtaas ng ano? Nakakabawas po doon sa kita namin. Yun lang po. Pag muna bawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung ng budget kasi bawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung kuha namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap siya kapag mataas yung gas? Mahirap po. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno tungkol dito? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang kuwan Yung sa tupad ba yun ay... sa ano nga ba kasi yun? Fuel subsidy? Yung ibibigay sana sa atin? Kaso na-postpone, yung ayuda. Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila daw, ibababa lang yung diesel. Hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi kapag daw po tumaas yung diesel, dun pa na siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung pinibigay niyo? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din Ano po yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung gusto? Lalo ngayon may pasok yung huli dyan, medyo okay yung pasada. Ano yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng kan, wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Ilan po ba yung binubuhay niyo? Dalawa. Anak ko. Dalawa po. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, kulang pa rin kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo naan namin yung yung nag-aaral ng kolehiyo. May message po ba kayo o panawagan sa gobyerno tungkol dito? Kung sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita medyo tumas naman yung kita. Marinig yung doon sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi maganda nangyayari Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiisip lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle si Pres. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, opo, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pro-pura ko Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang.
So, ayun. Okay, actually may naganap na meeting kanina, no? Pinamunuan ng DPWH. Actually kasama natin doon yung LGU ng San Fernando, ang DMGC compound, nandun din, and yung mga kasama natin na mga utility provider po, tulad ng sa Prime Waters, Velabco, and such po, no? So, yun, napagmitingan po natin yung regarding sa approaching na trabaho, which is yun nga yung ang kanilang trabaho kasi currently nasa drainage works na sila. So pa-approach na po sila dun sa junction, so kailangan siyang pagandaan tulad ng posibleng pagbukas dun sa likod, no, back door kung tawagin, back gate kung tawagin. Ayun, napag-usapan po namin doon yung mga preparations. And actually umikot yung meeting dun sa mga utility provider dahil kalimitan yung mga properties kasi nila is located dun sa outermost lane ng kalsada ng MacArthur, which is yun nga po yung ginagawa kasalukuyan. Opo. Kasi di ba sir, hanggang July lang dapat yung rehabilitation sa part na yun. Pero Yes. extend daw po sila. Ano naman po yung parang napagkasunduan yung plano for the meantime po? Actually, yun. Dun nga sa extension, binabanggit po ni DPWH na dahil yun sa mga pag-uulan na naranasan po natin sa lugar, no? That's why yun, na medyo may hampered yung kanilang trabaho. In terms of fast tracking sa trabaho, yun, we do expect na even nighttime, ma-maximize na yung paggawa nila dun sa area. So, aside doon, may mga recommendations si DPWH na magkaroon ng parang time flexibility dun sa mga work time or schedule ng mga nasa loob sa sakop po, yung mga government agencies natin doon. So, yun. Kasama din dito yung, syempre sa part po ng LGU, particularly sa CPOSCO, magre-ready po kami ng traffic plan and advisory sa public para po alam po nila na during these days, magkakaroon na ng mas, kumbaga, ngayon nasa 6 lanes po tayo, baka mabawasan yan during the construction na po ng drainage works tsaka nung outermost lane. Yung po kasi yung pinaka-concern ng tao, yung traffic, lalo na nung nakaraan po, di ba, may na-stuck na doon na sasakyan. Mhm. Ano po yung magiging dalin niyan? Nabanggit niyo po kanina yung may bubuksan na portion po. Paano po niyan? Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound, no? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng back gate na yon, no? So, regarding naman dun sa insidente, nagkaroon po ng discussion between us and the DPWH na dagdagan yung mga reflective stickers natin. Kasi during nighttime and rainy season, rainy yung weather natin, medyo yung visibility ng mga facilities natin medyo nababawas. So, it is recommended na dagdagan yung mga ganong klaseng facilities natin. Yung po back gate sa Sakop, saan po yung daan po? Bali yun, pagkalabas mo doon, pwede tayong lumabas ng Maimpis or pwedeng magdire-diretso yan hanggang Sindalan. Saan po yung, paano po dadaan doon? Or sino yung allowed dumaan? Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever napapasukin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public
Yun. Pero most likely yung mga employees Yes. na sakop dun sa... Tsaka siguro clients na talagang pupunta naman dun sa area. Saan po yung nun, sir, yung anong portion yun? I mean, sa paano yung daan papunta dun sa back door, back gate? Back part nung actually, yung sa may Maimpis Road, if you know the Maimpis Road, pwede kang maka-access dun sa area na yon. Pwede rin yung mga coming from Bulaon, Calulot, northern part po ng San Fernando, pwedeng makadaan doon. Instead of bumaybay sila ng MacArthur or mag-fly along sila ng MacArthur, pwede nang doon na sila magdaan. Bakit dati, sir, hindi yun ginagamit? Hindi Wala kasi ba talaga? siya, right now kasi wall siya, wall. And accessible siya sa mga pedestrians lang. So may small gate siya na accessible for pedestrians, which is currently restricted din siya. Ino-open lang yon kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pumupunta sa DMCC. Yun lang po ba niyan yung magiging alternative route? O meron pa bang iba na para sa mga hindi papuntang sakop? Right now, yun muna yung pinag-uusapan namin with DPWH. Kamusta naman po yung planning po ng buong sa Pasko? Sa planning namin yon, of course, we do find ways kung saan po pwede pang alternate na makadaan yung mga motorista, no? Pero as of now, yun yung pinakamalinaw na pwede nating maibigay as alternate route. Yet nandyan yung mega dike, no, para sa mga light vehicles. Nandyan yung expressway, yung NLEX natin. And of course, yung Del Carmen, Bulaon Road, yan, pwedeng gamitin ng mga motorista natin. Kung pupunta man sila from south to north, para hindi na makasama sa congestion natin sa MacArthur, pwedeng yan yung mga daanan po nila. Mensahe niyo po sa Message, no? Ayun, sa lahat ng mga motorista, maging pedestrian or commuter ka man, parati ang pag-iingat natin sa kalsada dahil hindi natin alam, may mga kasabay tayong mga motorista na pasaway pa rin na hindi sumusunod sa mga road traffic rules natin. So yun, nanawagan kami sa lahat ng motorista na sumunod sa mga traffic rules na ini-implement ng San Fernando. So, dagdagan ng pasensya, basta sumunod sa mga batas trapiko. Yan lamang. Nakakabawas din po sa kita namin po kasi hindi man tumas yung... Tagalog. Gaano po kahalaga na magkaroon ng isang matibay or magandang relasyon ang public at private sector para po sa CSFP-LGU? Sa City of San Fernando, LGU, lalong-lalo na sa pangunguna ni Mayor Vilma Caluwag, talagang napakahalaga at binibigyang halaga ang pampubliko at pribadong partnership. No? Kagaya ng partnership natin sa community, especially with our business chamber, yung Pampanga Chamber of Commerce. No? Ito ay isa sa mga pinangangalagaan ng syudad kasi halos sa lahat ng mga aspeto ng pangungobyerno sa pagpapaunlad ng ating lokal na ekonomiya, talagang kasama natin sila. At kung makikita natin yung mga events natin sa city, no, most of our major events like Giant Lantern Festival, Piestang Fernandino are mostly led by the private sector. At makikita natin na sa City of San Fernando talagang kaakibat sa pamamahala ang pribadong sektor at isa lang ang PAMCHAM sa mga partners natin in governance, especially through the leadership of Mayor Vilma na napaka-appreciative sa efforts ng ating private sector. Paano naman po nakakatulong ang PAMCHAM para po sa City of San Fernando? Ano po yung nabibigay niya? Siyempre, yung Pampanga Chamber, marami sa mga members nila ay sa San Fernando nagnenegosyo at siyempre bilang isang business-friendly na syudad, no, malaki ang ambag in terms of our local taxes ng mga businessmen natin at naniniwala pa rin at binubuhos nila yung kanilang mga investment sa ating city at dahil doon meron tayong very vibrant local economy. Nakaka-help din po ba siya in terms of pagbibigay ng kabuhayan sa mga San Fernandinos? Tama po. Siyempre, sa ating syudad, meron tayong ordinance kasi na dapat yung mga businesses ay
may employee sila na at least 40% ay Fernandinos, no? Kaya napakalaking tulong kapag maraming mga nagnenegosyo sa isang lungsod or isang lugar dahil doon nagkakaroon ng mas makabuluhang pamumuhay yung mga tao dahil mayroong dignity of labor na makukuha nila sa kanilang trabaho. Ma'am, syempre kapag partnership, parang give and take relationship yan eh. Ano naman po yung may ibibigay na support ng CSFP when it comes sa mga private sector? Sa private sector, marami tayong mga programa, no? For example, ang private sector natin, they're represented in our local special bodies. Kung baga kasama sila sa policy making, no, ng syudad, for example, sa Local Development Council, sa Sea-Dream Council natin, no, even sa yung Sea-Dream Council, that's our Disaster Risk Reduction Council, Local Tourism Board, our Arts and Culture Council, no, talagang represented ang mga private sector natin. At the same time, marami tayong programa in partnership with them. For example, no, katulong natin sila sa iba't ibang mga proyekto, lalong-lalo na sa pagtutulong sa mga micro, small, and medium enterprises natin. Thank you po, ma'am. Ayan. Thank you so much. Thank you. Yung maganda lang ako, Shopee. Po, Chef Vince. Ayun. Syempre, isa sa mga naibabahagi din natin ay pagkakaroon ng mga incentives, no? Lalong-lalo na sa mga negosyo na nagfo-fall doon sa mga investment priority areas natin sa kung saan kasama doon yung mga tourism and recreational facilities, for example, kagaya ng mga event centers or mga hotels, no? At ICT sector din, yung mga BPOs natin. So meron tayong mga pagka nag-apply sila for incentives under our investment incentive code, maaari silang maka-avail ng mga fiscal and non-fiscal incentives kagaya ng pagkakaroon ng business tax discounts or holidays. Thank you. Thank you. Ma'am, kailan po yung incentive? 2023. 2023. Thank you. Balik na ako na eh. Yung interview. Mabilis. Sir, gaano po ka-importante na magkaroon tayo ng partnership with the LGU, Public-Private Partnership? Oh, it's very important, Ash, no? Kasi this is the opportunity for us in the private sector doing business, especially in the city of San Fernando, or even in the whole of Pampanga, to know what their plans are for the private sector. Like now, you heard that there are incentives pala of the city of San Fernando for those who want to do business in the city of San Fernando. What are those? Discounts on business tax. Of course, there are conditions, no? You should have a little higher capitalization. Later, you will get a copy of the slide presentation, no? If you can produce, if your business can produce employment, because employment, instead of giving out money, you just produce the employment. So there are incentives ranging from 10% to 100%, depending on how much money you will bring in to the city. When I say how much money, you don't give it to the government. You pour investments here, you set up businesses, buildings, infrastructure, you hire people. And if you hire people, there are salaries, and then people will have money to spend. So that's how the economy works. Right? It's very important that we discuss. Now we know. Now that we know, and then we spread the good news to those who are willing to do business in Pampanga, particularly San Fernando, and those who are still here, to remain here. Diba? Sir, how important para po sa PAMCHAM naman na nakakapag-give back tayo or nakaka-help tayo sa community ng San Fernando or in Pampanga in general? How is it important for PAMCHAM or the city of San Fernando? Rephrase ko po yung question. Okay, sige. Sige. Paano po nakaka-help ang PAMCHAM when it comes to sa pagtaas po ng ekonomiya sa isang city, sa isang lugar, or sa Pampanga? Okay. You know, we have close to 600 members. Of course, the 600 members are all spread throughout the province of Pampanga.
no? We hold quarterly meetings, no? And then among the members of PAMCHAM, we do business among each other. When you do business among each other, and then there's business activity. When there's business activity, there's income. When there's income, there are taxes. When there's business activity, there are employment, and people get salary, and then you spend. Is that not a very good dynamic on how economy works? No? And then we also go out of our comfort zone outside Pampanga. We join trade missions with other chambers. We meet people from other geographical location. We even meet people from other countries to talk to us. And then we invite them. A while ago, we mentioned about the Indian Business Forum. They talk to us. They want to work with us. We want to do business in the province of Pampanga. Is that not good? Nagmamatter po ba na nakakapag-maintain ng good relationship ang public at private sector? Yes. This is the formula for that. We know what they are thinking, and then once we know, and then we work around those incentives, and then we apply whenever it's we apply for those incentives whenever whenever practicable. May message po ba kayo sa mga makakapanood mo sa or mga gustong makapasok sa PAMCHAM or mga business people or business-minded na tao? Okay, for those who are not yet members of PAMCHAM, those doing business, even the MSME, we encourage you to join PAMCHAM because you will learn a lot. We will guide you through how to do business well, if you are already doing business well, but we will guide you and match you with your future partners. Thank you po. Okay, Ash, bye-bye. Ano po yung panawagan niyo sa presidente po natin or sa gobyerno po? Ibaba po yung gas po. Yun lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ano po yung epekto ng pagtaas ng ano? Nakakabawas po doon sa kita namin. Yun lang po. Pag muna bawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung wanang budget. Kasi nabawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mahirap. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno natin? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang yung sa tupad ba yun ay sa ano nga ba kasi yun? Yung ibibigay sana sa atin, kaso na-postpone, yung ayuda. Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila doon, ibababa lang yung diesel, hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi kapag daw po ganito, tumaas yung diesel, doon pa siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung pinibigay? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din. Ano po yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung... Lalo ngayon may pasok yung huli dyan, medyo okay yung pasada. Ano yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Ilan po ba yung binubuhay? 2.
anak ko. Dalawa po. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita yan? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo naan namin yung yung nag-aaral ng kolehiyo. May message po ba kayo o panawagan sa gobyerno tungkol dito? Kung sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita, medyo tumas naman yung kita. Ganda po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po less leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi pa rin mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pas pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. Mura naman. Napakamura. At sa kanan mo, dapat natin gayahin ito dahil natatamaan yung legitimate ng mga transport. Nakamayang pag-umin din ang babae. So, we need a preparation of the civilian population, the public. Kung kailangan, kung ano ang kasilyo ito, kaya naman pinatagpilit yung siguro hindi nyo natin. Kasi kung may preference may case number. Pag wala yung yan ay bubos. May traffic code din kami dito. Kahit may traffic code kami, papademutize pa rin kami sa LTO. Pag naayos na yung deputation, talagang we will be very we will have sustained operations against traffic violators dito. Kasi ayaw natin yung pupunta dito sa loob ng Clark, kakain, pagkatapos ang magkakaroon ng aksidente, napakasad naman ang experience nila. So gusto namin dito, ang naman ninyo yung gusto namin aksidente, lahat pupunta dito sa loob ng Clark, magkakaroon sila ng napakaganda experience, di ba? Kung pupasok pa dito, pagkatapos yung mga traffic violators, mga aksidente pa, ang pinakamasama doon madadala pa sa hospital. Di ba ayaw naman natin ang gano'n? So, we promote Clark as a tourist destination. As a matter of fact, Clark is the #1 tourist destination in Central Luzon. And we would like to maintain that. And Clark is also... Marami nagsasabi, bakit daw nagpo-proliferate ito? I know that itong mga agencies na to, diretso naman ang trabaho. Ganun pa man, we will also cleanse our ranks if and when meron tayo naman nakikita. Ano kayo? Isang pamilya? Opo, sir. Oo. Ganun do, kararating lang kayo. Bakit po, sir? Saan kayo galing, ma'am? Hindi, saan ang galing? Ako. Bataan. Makati ka Bataan po. Magkano ang upa nyo? Dito po, sir. 3.5. Nakausap ka na ng LTO? Alin ka, bababa ka sandali. Sige, ma'am. Tara. Paghahanda po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan
may nakaipon ka kahit paano para kahit ano, hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Isko, ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi pa rin mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pas pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. Marinig yung doon sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa zona? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiisip lang kami mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kami kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yun lang. City of San Fernando LGU, lalong-lalo na sa pangunguna ni Mayor Vilma Caluwag, talagang napakahalaga at binibigyang halaga ang pampubliko at pribadong partnership. No? Kagaya ng partnership natin sa community, especially with our business chamber, yung Pampanga Chamber of Commerce. No? Ito ay isa sa mga pinangangalagaan ng syudad kasi halos sa lahat ng mga aspeto ng pangungobyerno sa pagpapaunlad ng ating lokal na ekonomiya, talagang kasama natin sila. At kung makikita natin yung mga events natin sa city, no, most of our major events like Giant Lantern Festival, Piestang Fernandino are mostly led by the private sector. At makikita natin na sa City of San Fernando talagang kaakibat sa pamamahala ang pribadong sektor at isa lang ang PAMCHAM sa mga partners natin in governance, especially through the leadership of Mayor Vilma na napaka-appreciative sa efforts ng ating private sector. Paano naman po nakakatulong ang PAMCHAM para po sa City of San Fernando? Ano po yung nabibigay niya? Siyempre, yung Pampanga Chamber, marami sa mga members nila ay sa San Fernando nagnenegosyo at siyempre bilang isang business-friendly na syudad, no, malaki ang ambag in terms of our local taxes ng mga
businessmen natin at naniniwala pa rin at binubuhos nila yung kanilang mga investment sa ating city. At dahil doon meron tayong very vibrant local economy. Nakaka-help din po ba siya in terms of pagbibigay ng kabuhayan sa mga Fernandinos? Tama po. Siyempre, sa ating syudad, meron tayong ordinance kasi na dapat yung mga businesses ay may employees sila na at least 40% ay Fernandinos, no? Kaya napakalaking tulong kapag maraming mga nagnenegosyo sa isang lungsod or isang lugar dahil doon nagkakaroon ng mas makabuluhang pamumuhay yung mga tao dahil meron dignity of labor na makukuha nila sa kanilang trabaho. Ma'am, syempre kapag partnership, parang give and take relationship yan eh. Ano naman po yung may ibibigay na support ng CSFP when it comes sa mga private sector? Sa private sector, marami tayong mga programa, no? For example, ang private sector natin, they're represented in our local special bodies. Kung baga kasama sila sa policy making, no, ng syudad, for example, sa Local Development Council, sa CDREAM Council natin, no, even sa yung CDREAM Council, that's our Disaster Risk Reduction Council, Local Tourism Board, our Arts and Culture Council, no, talagang represented ang mga private sector natin. At the same time, marami tayong programa in partnership with them. For example, no, katulong natin sila sa iba't ibang mga proyekto, lalong-lalo na sa pagtutulong sa mga micro, small, and medium enterprises natin. Thank you po, ma'am. Thank you so much. Thank you. Yung maganda lang ako, Shopee. Po, Chef Vince. Ayun. Syempre, isa sa mga naibabahagi din natin ay pagkakaroon ng mga incentives, no? Lalong-lalo na sa mga negosyo na nagfo-fall doon sa mga investment priority areas natin kung saan kasama doon yung mga tourism and recreational facilities, for example, kagaya ng mga event centers or mga hotels, no? At ICT sector din, yung mga BPOs natin. So, meron tayong mga pagka nag-apply sila for incentives under our investment incentive code, maaari silang maka-avail ng mga fiscal and non-fiscal incentives kagaya ng pagkakaroon ng business tax discounts or holidays. Thank you. Thank you. Ma'am, kailan po yung incentive? 2023. 2023. Ma'am, thank you po. Hulop, Pampanga. Magkaroon tayo ng partnership with the LGU, public-private partnership. Oh, it's very important, Ash, no? Kasi this is the opportunity for us in the private sector doing business, especially in the city of San Fernando, or even in the whole of Pampanga, to know what their plans are for the private sector. Like now, you heard that there are incentives pala of the city of San Fernando for those who want to do business in the city of San Fernando. What are those? Discounts on business tax. Of course, there are conditions, no? You should have a little higher capitalization. Later, you will get a copy of the slide presentation, no? If you can produce, if your business can produce employment, because employment, instead of giving out money, you just produce the employment. So there are incentives ranging from 10% to 100%, depending on how much money you will bring in to the city. When I say how much money, you don't give it to the government. You pour investments here, you set up businesses, buildings, infrastructure, you hire people. And if you hire people, there are salaries, and then people will have money to spend. So that's how the economy works. Right? It's a given. It's very important that we discuss. Now we know. Now that we know, and then we spread the good news to those who are willing to do business in Pampanga, particularly San Fernando, and those who are still here, to remain here. Diba? Sir, how important para po sa PAMCHAM naman na nakakapag-give back tayo or nakaka-help tayo sa community ng San Fernando or in Pampanga in general? How is it important for PAMCHAM or the city of San Fernando? Rephrase ko po yung question. Okay, sige. Sige. Paano po nakaka-help ang PAMCHAM when it comes to sa pagtaas po ng ekonomiya sa isang city, sa isang lugar, or sa Pampanga? Okay.
You know, we have close to 600 members. Of course, the 600 members are all spread throughout the province of Pampanga. No? We hold quarterly meetings, no? And then among the members of PAMCHAM, we do business among each other. When you do business among each other, and then there's business activity. When there's business activity, there's income. When there's income, there are taxes. When there's business activity, there are employment, and people get salary, and then you spend. Is that not a very good dynamic on how economy works? No? And then we also go out of our comfort zone outside Pampanga. We join trade missions with other chambers. We meet people from other geographical locations. We even meet people from other countries to talk to us. And then we invite them. A while ago, we mentioned about the Indian Business Forum. They talk to us. They want to work with us. They want to do business in the province of Pampanga. Is that not good? Nagmamatter po ba na nakakapag-maintain ng good relationship ang public at private sector? Yes. This is the formula for that. We know what they are thinking, and then once we know, and then we work around those incentives, and then we apply whenever we apply for those incentives whenever practicable. May message po ba kayo sa mga makakapanood po sa or mga gustong makapasok sa PAMCHAM or mga business people or business-minded na tao? Okay, for those who are not yet members of PAMCHAM, those doing business, even the MSME, we encourage you to join PAMCHAM because you will learn a lot. We will guide you through how to do business well, if you are already doing business well, but we will guide you and match you with your future partners. Thank you po. Okay, Ash, bye-bye. Paghahanda po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Pangalan mo, Albe? Yung pong mga gamit namin, itataas po. Ihilang po yung daga, agad baha. So kayo po talaga? Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi pa rin mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pas pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. Gusto kong marinig yung dun sa mga magsasaka, sir. Kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang. Sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiis lang kami mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami ng
marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Ano po yung panawagan nyo sa presidente po natin or sa gobyerno po? Ibaba po yung gas po. Yun lang po. Ano po ba yung epekto dito sa inyo? Ano po yung epekto ng pagtaas ng Nakakabawas po doon sa kita namin. Yun lang po. Pag mo nabawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung ng budget kasi nabawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno tungkol dito? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang yung sa tupad ba yun ay sa ano nga ba kasi yun? Yung ibibigay sana sa atin, kaso na-postpone, yung ayuda. Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila daw, ibababa lang yung diesel, hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi kapag daw po tumaas yung diesel, doon pa na siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung Pilipinas? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din eh. Ano po yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung gusto? Lalo ngayon may pasok yung ulit dyan, medyo okay yung pasada. Ano po yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Ilan po ba yung binubuhay? Dalawa. Anak ko. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, kulang pa rin kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo naan namin yung nag-aaral ng kolehiyo. May message po ba kayo o panawagan sa gobyerno tungkol dito? Kung sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita, medyo tumas naman yung kita. By ready na ang operating table ng dalawang centers for orthopedic, brain, and trauma. Ready na, as in pwede na mag-opera doon. Because we have yung existing nating operating room, di ba may luma tayo. So we make it sure that we will be transferring patients. The entire center will be fully functional together with the operating room. Starting tomorrow po? Maglilinis pa tayo kasi syempre iikot tayo ngayon and we still need to do environmental culture and disinfect the entire facility para po ma-ensure natin na hindi mai-infect ang mga pasyente natin. Isa po sa pangamba ng mga tao, yung waiting time, paano po mapapabilis yung pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipino? Actually, kaya nga tayo nagdagdag ng OR kasi dati ang ginagamit na operating room ng mga major surgeries natin, 6 lang yan. And then for the minor surgery, 6 din. But not all surgeries would be minor. So talagang ang major OR natin ay full pack kasi ilan ang cutting specialties natin. With the addition of another 6 na fully equipped and integrated operating rooms, ito ay mapapabilis natin yung
scheduling. Kasi ang laging naghihintay is the availability of the operating rooms. Ma'am, clarification. Pwede ho rito ang Region 1, 2, 3, Yes, because we are an Apex hospital. Kahit saan po, dahil meron tayong tinatawag na networking, no? We have this established network with all other DOH hospitals. They can refer patients to us also, and we can refer patients to them. Yun yung kagandahan ng healthcare provider network. We are looking for areas na or partners na pwede naming makashare dun sa paghahatid ng serbisyong ito na medical sa ating mga patients. Gaano po kayo importante na nagkaroon po tayo ng mga ganitong advancement dito sa JBL? Dahil nga tayo ay Apex Hospital, yung kadalasan ng ating mga, if you would see the ambulances outside, hindi lang po ito taga Pampanga. We have patients from Tarlac, we have patients from Bulacan, Zambales, even Nueva Ecija. So ibig po sabihin nito, yun pong na-expand natin, no, yung ating paghahatid ng serbisyo, hindi lamang limited sa mga Kapampangan. Ginawa natin for today. At yung tamong Sarsuela, entitled na Perry the Musical, ito yung storya ning di kaya nakan storya daring Kapampangan, storya marakalamya yaliwang storya, pero storya na ning metong anak troubled ne enabalo na nung para sa anak imbe. So ngayon mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, like artisan tarita, ang teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience, kasi aliwait ang ating audience eh. At hindi ta ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, banganta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo ba, lilinisan mo yung show, and 2 weeks mag-open na kami Puking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, in-running bagay rin yun, kaya they just happen. Eh. Alam mo, there's a higher power adapin that calls you to do something. And then bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya ka nung Ilben na yung Perry, dapat mag-aral yaman nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na Linebia Seminaryo. Ngayon yung Parine. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bukasyon daring kaparyan, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po gino, tinyang plano para kaya katamongan. Okay. Siyempre, paralan niya rin po ini kareng kayanakan na mag-divert mo rin king aluwang paralan king arts. Yes, yes. Well, sabi ko pin, the show is not just a vocation campaign. It's an entertainment. It's an outlet. It is it opens people possibilities for a theater career or anything. It's a Kapampangan Sarsuela. So it's art and culture as well. Okay. Panauli na mo po agkatan nyo po rin kaya katamong talapanalbe na manalbe ne King Perry and dakala po akuang aral kening piaglo na yun. Ang katanda kayo pong Manalbe, Perry, the musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, may kitikit tamo, duwano po rin makaschedule na shows, and I'm sure marakala pa po rin tutuking palabas. May kitikit tamo po. Okay. Makanano may pagsad na ining role ang Perry medyo
mabayad sa tayong role line eh. O medyo mabayad yung role ng Perry. Do makaredit kong bagya, uling pari ko siyempre, itang maging biyena, itang kwento na from teenager hanggang magpari. Siguro yung challenge mo ngayon uling ako pari na ako. Itang makananong may balik pa si Bayo na anak, teenager, magulo, makanyan. At saka siguro itang ako ang timpari, makananong kaya bakit yamang Christian kahit ang role ko dapat i-pairing akit da. The story of Perry. Baka nito mas maging effective ya, mas makaking-inspire na ka rin aliwang kaya nakan mo naman. Siguro itang challenge bagya ka na ako. Pero ngayon naman, ulit sa dari Sir Andy, ang porang aliwang art, yung teatro, makapag-adjust naman at mas mag-improve every mag-prepare ka practice. Ka ba masyado kabado uling nakaman na usually makiabi ka rin ang makanyan aluwain calling mo ngayon aluwain naman yung calling alang kay ka rin kami kasakit atin mo rin kasakitan pero siguro itang permission kayong seminaryo atin mo naman kasaupan kaya kami tawuling atin mo naman program makanya mag-present kami mo naman at saka siguro may balik kitang intention na pong goal ng palabas itong vocation campaign pumakasap ka rin aliw pag-inspire ka rin kaya na mag-push ka na ako na masamasan. Paulina mo mong palagay mo timely na pasibaya mo palagay in Perry. Very timely yan. Yeah, very timely yan. Especially po ka rin kayo na ngayon Yung goal na kasi yung Sir Andy. Yan lang yun kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pupunta sa Kaya nakan. So, I think we are getting there. Itang mas alis mo na rin kaya nakan, mas nakan ma-inspire ka rin kaya nakan magtango kayo sa nga pong gin. And at the same time, pasikanan ng karelang ugnayan kayong pamilya. Oo, dakalya po, dahil ko po abangan. May po, dakalya po lessons kayong family, barkada, religious vocation, yaliwa. So, okay. Actually, may naganap na meeting kanina, no? Pinamunuan ng DPWH. Actually, kasama natin doon yung LGU ng San Fernando, ang DMGC compound, nandun din, and yung mga kasama natin na mga utility provider po, tulad ng sa Prime Waters, Velabco, and such po, no? So, napag-meetingan po natin yung regarding sa approaching na trabaho, which is yun nga ang kanilang trabaho kasi currently nasa drainage works na sila. So pa-approach na po sila dun sa junction, so kailangan siyang pagandaan tulad ng posibleng pagbukas dun sa likod, no, back door kung tawagin, back gate kung tawagin. Napag-usapan po namin doon yung mga preparations. And actually, umikot yung meeting dun sa mga utility provider dahil kalimitan yung mga properties kasi nila is located dun sa outermost lane ng kalsada ng MacArthur, which is yun nga po yung ginagawa kasalukuyan. Kasi di ba sir, hanggang July lang dapat yung rehabilitation sa part na yun. Pero yes. extend daw po sila. Ano naman po yung parang napagkasunduan yung plano for the meantime? Actually, yun. Dun nga sa extension, binabanggit po ni DPWH na dahil yun sa mga pag-uulan na naranasan po natin sa lugar, no? That's why yun, na medyo may hampered yung kanilang trabaho. In terms of fast-tracking sa trabaho, yun, we do expect na even nighttime, ma-maximize na yung paggawa nila dun sa area. So, aside doon, may mga recommendation si DPWH na magkaroon ng parang time flexibility dun sa mga work time or schedule ng mga nasa loob sa sakop po, yung mga government agencies natin doon. So, yun. Kasama din dito yung, syempre sa part po ng LGU, particularly sa CPOSCO, magre-ready po kami ng traffic plan and advisory sa public para po alam po nila na during these days, magkakaroon na ng mas, kumbaga, ngayon nasa 6 lanes po tayo, baka mabawasan yan during the construction na po ng drainage works tsaka ng outermost lane.
concern ng tao yung traffic, lalo na nung nakaraan po, di ba, may na-stop na doon na sasakyan. Mhm. Ano po yung magiging dali niya? Nabanggit niyo po kanina yung may bubuksan na portion po. Paano po niya? Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound. No? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng back gate na yon. No? So, regarding naman dun sa insidente, nagkaroon po ng discussion between us and the DPWH na dagdagan yung mga reflective stickers natin. Kasi during nighttime and rainy season, rainy yung weather natin, medyo yung visibility ng mga facilities natin medyo nababawas. So, it is recommended na dagdagan yung mga ganong klaseng facilities natin. Yung back gate sa Sakop, saan po yung daan po? Bali yun, pagkalabas mo doon, pwede tayong lumabas ng Maimpis or pwedeng magdire-diretso yan hanggang Sindalan. Saan po yung, paano po dadaan doon? Or sino yung allowed to ban? Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever napapasokin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public, yun. Pero most likely yung mga employees Yes. na Sakop doon sa... Tsaka siguro clients na talagang pupunta naman doon sa area. Saan po yung nun, sir, yung anong portion yun? I mean, paano yung daan papunta doon sa back gate? Back part nung actually, yung sa may Maimpis Road, if you know the Maimpis Road, pwede kang maka-access doon sa area na yon. Pwede rin yung mga coming from Bulaon, Calulot, northern part po ng San Fernando, pwedeng makadaan doon. Instead of bumaybay sila ng MacArthur or mag-fly along sila ng MacArthur, pwede nang doon na sila magdaan. Bakit dati, sir, hindi yun ginagamit? Hindi kasi siya, right now kasi wall siya, wall. And accessible siya sa mga pedestrians lang. So may small gate siya na accessible for pedestrians, which is currently restricted din siya. Ino-open lang yon kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pumupunta sa DMGC. Yun lang po ba niyan yung magiging alternative route? O meron pa bang iba na para sa mga hindi papuntang Sakop? Right now, yun muna yung pinag-uusapan natin with DPWH. Kamusta naman po yung planning po ng buong sa Pasko? Sa planning namin yon, of course, we do find ways kung saan po pwede pang alternate na makadaan yung mga motorista, no? Pero as of now, yun yung pinakamalinaw na pwede nating maibigay as alternate route. Yet nandyan yung mega dike, no, para sa mga light vehicles. Nandyan yung expressway, yung NLEX natin. And of course, yung Del Carmen, Bulaon Road, yan, pwedeng gamitin ng mga motorista natin kung pupunta man sila from south to north para hindi na makasama sa congestion natin sa MacArthur. Pwedeng yan yung mga daanan po nila. Mensahe niyo po sa message, no? Ayun, sa lahat ng mga motorista, maging pedestrian or commuter ka man, parati ang pag-iingat natin sa kalsada dahil hindi natin alam, may mga kasabay tayong mga motorista na pasaway pa rin na hindi sumusunod sa mga road traffic rules natin. So yun, nawagan kami sa lahat ng motorista na sumunod sa mga traffic rules na ini-implement ng San Fernando. So, dagdagan ng pasensya, basta sumunod sa mga batas trapiko. Yan lamang. Thank you po. Nakakabawas din po sa kita namin po kasi siyempre, yung hindi man tumas yung pamasahe. Ano po yung panawagan nyo sa presidente po natin or sa gobyerno po
Ibaba po yung gas po. Yun lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ano po yung epekto ng pagtaas ng ano? Nakakabawas po doon sa kita namin. Yun lang po. Pag mo nabawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung ng budget. Kasi nabawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mahirap. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno tungkol dito? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang yung sa tupad ba yun ay... sa ano nga ba kasi yun? Yung ibibigay sana sa atin? Kaso na-postpone, yung ayuda. Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila daw, ibababa lang yung diesel. Hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi kapag daw po tumaas yung diesel, doon pa na siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung Pilipinas? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din Ano po yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung... Lalo ngayon may pasok yung Holy Angel, medyo okay yung pasada. Ano yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin. Itong ginawa natin for today. Ating tamong Sarsuela, entitled na Perry the Musical. Ito yung storya ning di kaya nakan storya daring Kapampangan, storya marakalamya yaliwang storya, pero storya na ni metong anak troubled nabalo na nung para sa anak hindi. So ngayon mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, ng artisan tarita, ang Teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience, kasi aliwait ang ating audience At hindi ta ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, banganta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo ba, lilinisan mo yung show, and 2 weeks mag-open na kami booking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, inining bagay rin yun, kaya they just happen. Alam mo, there's a higher power at the end that calls you to do something. And then bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya kanong Ilben na yung Perry, dapat mag-aral yamen nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na Linabia Seminaryo. Ngayon yung parine. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bukasyon daring kaparian, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po ginot, yung plano para kay katamongan. Okay. Siyempre, para lang niya rin po ini kareng kaya nakan na mag-divert mo rin king alawang paralan king arts. Yes. Sabi ko pin, the show is not just a vocation campaign. It's an entertainment. It's an outlet. It is it opens people possibilities for a theater career or anything. It's a Kapampangan Sarsuela. So it's art and culture as well. Okay, panahuli na mo po agkatan nyo po rin kaya katamong Talapanalbe na Manalbe, King Perry, and Dakala po akuang aral kay Piaglo na yun. Agkatanda kayo pong Manalbe, Perry, the musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, may kitikit tamo, duwano po rin makaschedule shows,
And I'm sure marakala pa po ring tutuking palabas. Dikit-dikit tamo po. Okay. Makanano may pagsa dyan, ining role ng Perry, medyo mabayad siya tayo ining role na ini. O medyo mabayad yung role ng Perry. Do makaredit kong bagya, uling pari ko siyempre, itang maging biyena, itang kwento na from teenager hanggang magpari. Siguro yung challenge mo ngayon uling ako pari na ako. Itang makananong may balik pa si Bayo na anak, teenager, magulo, makanyan. At saka siguro itang ako ang timpari, makananong kaya bakit yamang Christian kaya itang role ko dapat i-pairing akit da. The story of Perry. Baka nito mas maging effective ya, at mas makaking-inspire na ka rin aliwang kaya na mo naman. Siguro itang challenge bagya ka na ako. Pero ngayon naman, ulit sa rin Sir Andy, ang porang aliwang art, ang teatro, makapag-adjust naman at mas mag-improve every mag-prepare ka practice. Ka ba masyado kabado uling nakaman na usually makiabi karang makanyan aluwayang calling mo ngeni aluwanin naman ng calling. Alang kay ka rin kami kasakin. Atin mo rin kasakitan pero siguro itang formation kayong seminaryo atin mo naman kasawpad kaya kami tauling atin mo naman program makanya mag-present kami mo naman. At saka siguro, may balik kitang intention ng pong goal ng palabas. Ito, vocation campaign, pumakasap ka rin aliw, pag-spark ka rin kaya na, mag-push ka na ako na masamasan. Hindi, halos 8 dekada. Ano na po yung pinagbago ng BIFAR? Siguro 40 years ago, simula po doon sa for 78 years. So, meaning 1947 na ano ang na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan ano. So hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as line bureau. So marami na talaga yung nangyari na from mere agency for regulation and of course for training and technical assistance. It has evolved now into a powerhouse yung not only on those mentioned functions. Now we are now on livelihood interventions and capability building and even nasa stage na tayo na management na ng ating resources through the establishment din ng fisheries management areas. So, na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector, at nasa tayo, science-based na kung ibig sabihin. And for policy decision, we are now using those kind of area and yun. From a meager budget, kahit papano, medyo lumaki na rin siya. Marami na rin siyang mga tao as far as planting position is concerned. And of course, we are aiming for of course, a very, hopefully, ay mas dumami pa yung budget, yung budget natin, and maging aggressive sa mga needs ng ating fisher folk and of course yung industry. So if we talk about the fisheries, hindi lang kasi yung fisher folk ang involved dito, even yung mga big players yung nasa aquaculture, yung mga nasa feed mills, yung mga nasa ancillaries, nasa processing. So lahat ng nasa value chain, ito yung ating ito ang focus ngayon ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Basically, mas malawak na ngayon ang sakop ng BIFAR. Ganun po yung nakukuha ko sa inyo. Pero may mga nabanggit po kayong challenges kanina, particular po sa mga kabataan. Sa panahon po ngayon, ano po ba yung dapat gawin ng BIFAR dito sa mga kabataan na ito nang sa gayon po ay umusbong pa yung industriya ng pangisdaan at aquatic resources? Yes, parang yung the loss of interest among our youth na ma-engage sa fisheries sector is a global problem. Hindi lang naman dito. Kasi nga, of course, marami na kasing mga ibang mga areas na pwede nilang puntahan other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na
na kumbaga profession other than fisheries. But nakita din naman natin with the with the emergence ng itong IoT o yung Internet of Things, AI and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan through their knowledge on these things para makabuo tayo ng mga policies and of course yung ma-manage natin ang ating mga resources. Like now, we have now real-time monitoring of parameters. Pati sa feeding, pwede na siyang through internet, through AI. So marami silang pwedeng iambag sa sector in the sense na kahit hindi sila physically present doon sa mga infrastructure, but they can still be a valuable help for the sector. Paghahanda po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi pa rin mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pas pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. Kung marinig yung doon sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiis lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kami kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap. Mura naman yan. Napakamura. At saka lang mo, dapat natin biyahe ito dahil natatamaan yung tubig ng mga transport. Nakamayang taon hindi lang babae. So, we need a operation of the civilian pathways department. Tutelan kung ano ang sino ito. Kaya naman pinatagilid yun. Siguro hindi nyo naman kasi kung may presence may case number. Pag wala yun, yan ay
ubos. May traffic code din kami dito. Kahit may traffic code kami, papadeputize pa rin kami sa LTO. Pag naayos na yung deputation, talagang we will be we will have sustained operations against traffic violators dito. Kasi ayaw natin yung pupunta dito sa loob ng plan, kakain, pagkatapos ang ending magkakaroon ng aksidente, napakasad naman ang experience nila. So gusto namin dito, ang naman ninyo yung gusto namin aksidente, lahat pupunta dito sa loob ng plan, magkakaroon sila ng napakaganda experience. Diba? Kung pupasok ka dito, pagkatapos yung mga traffic violators, mag-aksidente pa, ang pinakamasama doon magdadala pa sa hospital. Diba? Ayaw naman natin ang gano'n. So, we promote Clark as a tourist destination. As a matter of fact, Clark is the #1 tourist destination in Central Luzon. And we would like to maintain that. And Clark is also... Marami nagsasabi, bakit daw nagpo-proliferate ito? I know that itong mga agencies na to, diretso naman ang trabaho. Ganun ba man, we will also cleanse our ranks if and when meron tayo naman nakikita. Ano kayo? Isang pamilya? Opo, sir. Oo. Ganun do, kararating lang kayo. Bakit po, sir? Saan kayo galing, ma'am? Galing sa galing. Bataan. Makati ka Bataan po. Magkano ang upa nyo? Dito po, sir. 3.5. Nakausap ka na ng LTO? Alin ka, baba ka sandali. Sige, ma'am. Na-awardan po kanina, parang 25 years po yung pinaka mataas nating in-award. Ano pong message natin sa mga empleyado ng kawanihan nang sa gayon po ay mas maging mausbong pa po, mayabong yung ating pagsaserbisyo sa taong bayan? So every year, inaano natin, ina-acknowledge natin yung commitment and of course yung loyalty ng ating mga empleyado, yung ating mga kasamahan sa BIFAR sa kanilang pagpupunyagi at pananatili. So it is just proper na bigyan sila talaga ng parangal. And nandiyan naman sa nasa civil service din na rules na we have to compensate yung ating mga loyal employees. So para sa akin, ang message ko lang sa kanila ay pagbutihin pa at maging makasama sila sa malayo pang paglalayag ng ating ahensya. Ako si Neil Encinares, Aquaculture Center Chief 2, PFO ng Zambales. 25 years po ang inyong pagiging service, 20 lang ba? 20 years po ang inyong service dito sa government, particular sa BIFAR po ba lahat yon? Ayan. Ano pong ibig sabihin ng parangal na ito at bakit pinili niyong magstay dito? Ayan. So yung parangal na ito, dedikasyon to sa mga loyal na mga empleyado ng BIFAR bilang pagkilala sa dedikasyon at mga naiambag sa BIFAR. So isa itong napakalaking parangal para lalo pang pagbutihin ng mga empleyado ng BIFAR yung kanilang mga gawain sa kanya-kanyang proyekto. 20 years nyo pong pakikisalamuha sa mga mangingisda. Kamusta po? Ano po ba yung mga pangangailangan nila na dapat po talagang ipinamimigay natin? So dun sa pangangailangan nila bilang isang PFO ay talagang nakatutok kami sa mga sa kanila. So particularly sa Zambales. So ang pangangailangan nila talaga ay yung talagang kailangan tutukan sila upang pangalagaan yung kalikasan. Kasi yung kalikasan yung kanilang pinagkukunan ng livelihood. So dapat protektahan at i-conserve ang ating kalikasan. Basically po tamang edukasyon. At ang edukasyon. So isa sa pangarap ng ahensya ay yung lahat ng anak ng mangingisda ay makagraduate. So bilang isang proyekto natin ay yung pagkakaroon ng scholarship para sa mga anak ng mangingisda. Meron po kayong mensahe sa mga constituents po, sa mga mangingisda? So sa ating mangingisda, panatilihin po natin proteksyonan ang ating mga kalikasan tulad ng ating mga protected areas upang
lalo pang dumami ang ating isda at maging sustainable ito para sa ating mga susunod na henerasyon. Ako po si Joella S. Kagiwa, 18 years old, nakatira po ako sa Pantalan Luma, Orani, Bataan. Joella, yun yung tatlong photos, di ba? Habang kinukunan mo yun, ano yung naging inspirasyon mo? Yung pagsisikap po ng tatay ko, gusto ko po sanang masuklian yun kahit papano po sa pagsali po sa contest. Pero for sure, hindi ka nag-expect by that time, no? Kung may kukwento mo sa akin, kasi nga hindi ko pa nakita yung picture na yun, ano ba yung nilalaman nun? Nilalaman po nun yung pagiging responsableng mangingisda po ng tatay ko. Siya po yung naglilinis po siya sa ilog po, lalo na po pag tuwing baha po, nagkakaroon po ng mga kalat-kalat. Tapos nagtatanim din po siya ng mga bakawan po sa tabi lang din po ng bahay namin kasi malapit po kami sa ilog. Yung bakawan na po yun ay pinapamahayan po yun ng mga isda, alimango, supo, para po dumami po sila. Then lastly po, nangingisda po yung tatay ko. Gamit po yung tamang sukat po ng lambat para po hindi mahuli po yung mga isdang maliliit. Tsaka hindi po siya gumagamit ng dinamita para sa akin. Masasabi mo bang bilang ikaw yung ano ba pangalan ni Papa? Willie Kagiwa po. Si Mang Willie, no? Masasabi mo ba na maswerte ka kasi sa murang edad mo na ituro sa iyo ng mangingisda mong tatay yung mga ganung bagay na pagiging responsable sa karagatan, pagpapanatili ng kalinisan? Opo, maswerte po ako sa na naituro po sa akin ng tatay ko yon dahil po alam ko na po kung paano po ingatan po yung kalikasan, lalo especially po sa karagatan. Then po, dahil po tatay ko po siya, proud po talaga ako. Anong in-enrollan mo sa college? Sa college po, tourism management po. So etong tourism na to, moving forward, paano mo i-apply yung mga turo sa iyo ng tatay mo, sa tingin mo? Yung mga turo po ng tatay ko, i-apply ko po kunyari po sa pagiging responsable po, especially tourism po. So, iba-ibang lugar po yung napupuntahan ko. So, papangalagaan ko po yung kalikasan po, especially po sa karagatan. Meron ka bang gustong sabihin sa BIFAR with this contest and sa mga ganitong klaseng programa? Sa BIFAR po, thank you po sa contest na ito. Malaking tulong po ito para sa amin po sa pag-aaral ko at sa pangangailangan din po namin ng pamilya po. Thank you so much. Mura naman yan. Napakamura. At saka lang mo, dapat natin biyahe ito dahil natatamaan yung titibig ng mga nakamayang pagmumay din ang babae. So, we need a cooperation of the civilian police, the public. Kung kailangan, kung ano ang sino ito, kaya naman pinatagpilit yung siguro hindi nyo naman kasi kung may presence may case number. Pag wala yun, yan ay bubos. May traffic code din kami dito. Kahit may traffic code kami, papademutize pa rin kami sa LTO. Pag naayos na yung deputation, talagang we will have sustained operations against traffic violators dito. Kasi ayaw natin yung pupunta dito sa loob ng clan, kakain, pagkatapos ang magkakaroon ng aksidente, napakasad naman ang experience nila. So gusto namin dito, ang naman ninyo yung gusto namin aksidente, lahat pupunta dito sa loob ng clan, magkakaroon sila ng napakaganda experience, di ba? Kung pupasok ka dito, pagkatapos yung mga traffic violators, mga aksidente pa, ang pinakamasama doon, madadala pa sa hospital. Di ba ayaw naman natin ng gano'n? So, we promote Clark as a tourist destination. As a matter of fact, Clark is the #1 tourist destination in Central Luzon. And we would like to maintain that. And Clark is also... Marami nagsasabi, bakit daw nagpo-proliferate ito? I know that itong mga agencies na to, diretso naman ang trabaho. Ganun pa man, we will also cleanse our ranks if and when meron tayo naman nakikita. Ano kayo? Isang pamilya? Ako, sir. Oo. Ganun do, kararating lang kayo. Bakit po, sir? Saan kayo galing, ma'am? Galing, sir. Galing. Ito. Bataan.
Makati Kabataan po. Magkano ang upa nyo? Dito po sa 3.5. Nakausap ka na ng LTO? Alin ka, bababa ka sandali. Sige ma'am, tara. Paghahanda po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po less leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi parang mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. Na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Sir, gusto kong marinig yung doon sa mga magsasaka, sir. Kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang. Sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana, maraming ngayon maraming hindi maganda nangyayari Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiis lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kami kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Ready na ang operating table ng dalawang centers for orthopedic, brain, and trauma. Ready na, as in pwede na mag-opera doon. Because we have yung existing nating operating room, di ba, may luma tayo. So we make it sure that we will be transferring patients. The entire center will be fully functional together with the operating room. Starting tomorrow po? Maglilinis pa tayo kasi syempre iikot tayo ngayon and we still need to do environmental culture and disinfect the entire facility para po ma-ensure natin na hindi mai-infect ang mga pasyente natin. Isa po sa pangamba ng mga tao, yung waiting time, paano po mapapabilis yung pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipino? Actually, kaya nga tayo nagdagdag ng OR kasi dati ang ginagamit na operating room ng mga major surgeries natin, 6 lang yan. And then for the minor surgery, 6 din. But not all surgeries would be minor. So talagang ang major OR natin ay full pack.
Kasi ilan ang cutting specialties natin. With the addition of another 6 na fully equipped and integrated operating rooms, ito ay mapapabilis natin yung scheduling. Kasi ang laging naghihintay is the availability of the operating rooms. Ma'am, clarification. Pwede ho rito ang Region 1, 2, 3, Yes, because we are an Apex hospital. Kahit saan po, dahil meron tayong tinatawag na networking, no? We have this established network with all other DOH hospitals. They can refer patients to us also, and we can refer patients to them. Yun yung kagandahan ng healthcare provider network. We are looking for areas na or partners na pwede naming makashare dun sa paghahatid ng serbisyong ito na medical sa ating mga patients. Gaano po kayo importante na nagkaroon po tayo ng mga ganitong advancement dito sa JBL? Dahil nga tayo ay Apex Hospital, yung kadalasan ng ating mga, if you would see the ambulances outside, hindi lang po ito taga Pampanga. We have patients from Tarlac, we have patients from Bulacan, Zambales, even Nueva Ecija. So ibig po sabihin nito, yun pong na-expand natin, no, yung ating paghahatid ng serbisyo, hindi lamang limited sa mga Kapampangan. Yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Ilan po ba yung binubuhay? 2 ang anak ko. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, pero kulang pa rin kaso si Mrs. nagtatrabaho, kaya medyo naan namin yung, yung nag-aaral ng koleyo. Kung sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita, medyo tumas naman yung kita. Palagay mo timely yan na pasibaya mo palagay very timely yan. Yeah, very timely yan. Especially po karing kayanakan ngayon eh. Yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon eh, mas reach mo na rin kayanakan. So I think we are getting there eh. Mas aris mo na rin kayanakan, mas dakan ma-inspire ka rin kayanakan magtango kayong kayo sa nga pong gin. And at the same time, pasikanan ng karelang ugnayan kayong pamilya. Oo, dakalya po, actually dahil ko po abangan. May po dakalya po lessons kayong family, barkada, religious vocation, yaliwa. Hindi, halos 8 dekada. Ano na po yung pinagbago ng BIFAR? So, 40 years ago, simula po sa for 78 years. So meaning 1947 na na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan So hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as line bureau. So marami na talaga yung nangyari na from a mere agency for regulation and of course for training and technical assistance. It has evolved now into a powerhouse yung not only on those mentioned functions. Now we are now on livelihood interventions and capability building. And even nasa stage na tayo na management na ng ating resources through the establishment din ng fisheries management areas. So na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector, at nasa tayo, science-based na kung ibig sabihin. And for policy decision, we are now using those kind of area and yun, from a meager budget kahit paano medyo lumaki na rin siya, marami na rin siyang mga tao as far as plantilla position is concerned. And of course, we are aiming for of course a very hopefully ay mas dumami pa yung budget yung budget natin and maging aggressive sa mga needs ng ating fisher folk and of course yung industry
So if we talk about the fisheries, hindi lang kasi yung fisher po ang involved dito, even yung mga big players, yung nasa aquaculture, yung mga nasa feed mills, yung mga nasa ancillaries, nasa processing. So lahat ng nasa value chain, ito yung ating, ito ang focus ngayon ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Basically, mas malawak na ngayon ang sakop ng BIFAR. Ganun po yung nakukuha ko sa inyo. Pero may mga nabanggit po kayong challenges kanina, particular po sa mga kabataan. Sa panahon po ngayon, ano po ba yung dapat gawin ng BIFAR dito sa mga kabataan na ito? Nang sa gayon po, umusbong pa yung industriya ng pangisdaan at aquatic resources. Yes, parang yung the loss of interest among our youth na ma-engage sa fishery sector is a global problem. Hindi lang naman dito. Kasi nga, of course, marami na kasing mga ibang mga areas na pwede nilang puntahan other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na kumbaga profession other than fisheries. But nakita din naman natin with the with the emergence ng itong IoT o yung Internet of Things, AI and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan through their knowledge on these things para makabuo tayo ng mga policies and of course yung ma-manage natin ang ating mga resources. Like now, we have now real-time monitoring of parameters. Pati sa feeding, pwede na siyang through internet, through AI. So marami silang pwedeng iambag sa sector in the sense na kahit hindi sila physically present doon sa mga infrastructure, but they can still be a valuable help for the sector. Ito na lang po yung mga na-awardan po kanina. Parang 25 years po yung pinaka-mataas nating in-award. Ano pong message natin sa mga empleyado ng kawanihan nang sa gayon po mas maging mausbong pa po, mayabong yung ating pagsaserbisyo sa taong bayan? So every year, ina-acknowledge natin yung commitment and of course yung loyalty ng ating mga empleyado, yung ating mga kasamahan sa BIFAR sa kanilang pagpupunyagi at pananatili. So it is just proper na bigyan sila talaga ng parangal. And nandiyan naman sa nasa civil service din na rules na we have to compensate yung ating mga loyal employees. So para sa akin, ang message ko lang sa kanila ay pagbutihin pa at maging makasama sila sa malayo pang paglalayag ng ating ahensya. Ako si Neil Encinares, Aquaculture Center Chief 2, PFO ng Zambales. 25 years po ang inyong pagiging service, 20 lang ba? 20 years po ang inyong service dito sa government, particular sa BIFAR po ba lahat yon? Ayan. Ano pong ibig sabihin ng parangal na ito at bakit pinili niyong magstay dito? Ayan. So yung parangal na ito, dedikasyon to sa mga loyal na mga empleyado ng BIFAR bilang pagkilala sa dedikasyon at mga naiambag sa BIFAR. So isa itong napakalaking parangal para lalo pang pagbutihin ng mga empleyado ng BIFAR yung kanilang mga gawain sa kanya-kanyang proyekto. 20 years niyo pong pakikisalamuha sa mga mangingisda. Kamusta po? Ano po ba yung mga pangangailangan nila na dapat po talagang ipinamimigay na? So, dun sa pangangailangan nila bilang isang PFO ay talagang nakatutok kami sa kanila. So, particularly sa Zambales. So, ang pangangailangan nila talaga ay yung talagang kailangan tutukan sila upang pangalagaan yung kalikasan. Kasi yung kalikasan yung kanilang pinagkukunan ng livelihood. So dapat protektahan at i-conserve ang ating kalikasan. Basically po tamang edukasyon. At ang edukasyon. So isa sa pangarap ng ahensya ay yung lahat ng anak ng mangingisda ay makagraduate. So bilang
bilang isang proyekto natin ay yung pagkakaroon ng scholarship para sa mga anak ng mangingisda. Ano po kayong mensahe sa mga constituents po, sa mga mangingisda? So sa ating mangingisda, panatilihin po nating proteksyonan ang ating mga kalikasan tulad ng ating mga protected areas upang lalo pang dumami ang ating isda at maging sustainable ito para sa ating mga susunod na henerasyon. Ako po si Joella S. Kagiwa, 18 years old, nakatira po ako sa Pantalan Luma, Orani, Bataan. Joella, yun yung tatlong photos, di ba? Habang kinukunan mo yun, ano yung naging inspirasyon mo? Yung pagsisikap po ng tatay ko, gusto ko po sanang masuklian yun kahit papano po sa pagsali po sa contest. Pero for sure, hindi ka nag-expect by that time, no? Kung may kukwento mo sa akin, kunyari, hindi ko pa nakita yung picture na yun, ano ba yung nilalaman nun? Nilalaman po nun yung pagiging responsableng mangingisda po ng tatay ko. Siya po yung naglilinis po siya sa ilog po, lalo na po pag tuwing baha po, nagkakaroon po ng mga kalat-kalat. Tapos nagtatanim din po siya ng mga bakawan po sa tabi lang din po ng bahay namin kasi malapit po kami sa ilog. Yung bakawan na po yun ay pinapamahayan po yun ng mga isda, alimango, supo, para po dumami po sila. Then lastly po, nangingisda po yung tatay ko. Gamit po yung tamang sukat po ng lambat para po hindi mahuli po yung mga isdang maliliit. Tsaka hindi po siya gumagamit ng dinamita para sa kanya. Sabi mo bang bilang ikaw yung ano ba pangalan ni Papa? Willie Kagiwa po. Si Mang Willie, no? Masasabi mo ba na maswerte ka kasi sa murang edad mo na ituro sa iyo ng mangingisda mong tatay yung mga ganung bagay na pagiging responsable sa karagatan, pagpapanatili ng kalinisan? Opo, maswerte po ako na naituro po sa akin ng tatay ko yon dahil po alam ko na po kung paano po ingatan po yung kalikasan, lalo especially po sa karagatan. Then po, dahil po tatay ko po siya, proud po talaga ako. Anong in-enrollan mo sa college? Sa college po, tourism management po. So etong tourism na to, moving forward, paano mo i-apply yung mga turo sa iyo ng tatay mo, sa tingin mo? Yung mga turo po ng tatay ko, i-apply ko po kunyari po sa pagiging responsable po, especially tourism po. So iba-ibang lugar po yung napupuntahan ko. So papangalagaan ko po yung kalikasan po, especially po sa karagatan. Meron ka bang gustong sabihin sa BIFAR with this contest and sa mga ganitong klaseng programa? Sa BIFAR po, thank you po sa contest na ito. Malaking tulong po ito para sa amin po sa pag-aaral ko at sa pangangailangan din po namin ng pamilya po. Thank you so much. Ganda po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po less to pyrosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi pa rin mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pas pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. Gusto kong marinig yung doon sa mga magsasaka, sir. Kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang. Sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming maraming hindi maganda nangyayari Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong may tutulong sa aming mahirap.
Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiis lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po? Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle si Pres. Ano po ma'am, yung libre pong ano, na sa libreng ano po. Wala pong bayad yung mga, opo, libre po yung tuition fee. Siguro ano sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre ganon sa transplant. Yun ganon. Sa health kasi yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Bawas din po sa kita namin po kasi siyempre yung hindi man tumas yung pamasahe. Ano po yung panawagan mo sa presidente po natin or sa gobyerno po? Ibaba po yung gas po. Yan lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ano po yung epekto ng pagtaas naman? Nakakabawas po doon sa kita namin. Yan lang po. Kung muna bawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung wanang budget kasi bawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mahirap po. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno tungkol dito? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang yung sa tupad ba yun ay sa ano nga ba kasi yun? Yung ibibigay sana sa atin, kaso na-postpone, yung ayuda. Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila doon, ibababa lang yung diesel, hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi yun kapag daw po tumaas yung diesel, doon pa siya ibibigay. Na hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung pinibigay? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din. O yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung gusto? Lalo ngayon may pasok yung Holy Angel, medyo okay yung pasada. Ano yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Dalawa. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, kulang pa rin kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo naan namin yung nag-aaral ng kolehiyo. May message po ba kayo o panawagan sa gobyerno tungkol dito? Kung sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita medyo tumas naman yung kita. By ready na ang operating table ng dalawang centers for orthopedic, brain, and trauma. Ready na, as in pwede na mag-opera doon. Because we have yung existing nating operating room, di ba may luma tayo. So we make it sure that we will be transferring patients. The entire center will be fully functional together with the operating room.
Starting tomorrow po? Maglilinis pa tayo kasi syempre iikot tayo ngayon and we still need to do environmental culture and disinfect the entire facility para po ma-ensure natin na hindi mai-infect ang mga pasyente natin. Isa po sa pangamba ng mga tao, yung waiting time, paano po mapapabilis yung pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipino? Actually, kaya nga tayo nagdagdag ng OR kasi dati ang ginagamit na operating room ng mga major surgeries natin, 6 lang yan. And then for the minor surgery, 6 din. But not all surgeries would be minor. So talagang ang major OR natin ay full pack kasi ilan ang cutting specialties natin. With the addition of another 6 na fully equipped and integrated operating rooms, ito ay mapapabilis natin yung scheduling kasi ang laging naghihintay is the availability of the operating rooms. Ma'am, clarification. Pwede ho rito ang Region 1, 2, 3, Yes, 4, because we are an Apex hospital. Kahit saan po, dahil meron tayong tinatawag na networking, no? We have this established network with all other DOH hospitals. They can refer patients to us also, and we can refer patients to them. Yun yung kagandahan ng healthcare provider network. We are looking for areas na or partners na pwede naming makashare dun sa paghahatid ng serbisyong ito na medical sa ating mga patients. Gaano po kayo importante na nagkaroon po tayo ng mga ganitong advancement dito sa JBL? Dahil nga tayo ay Apex Hospital, yung kadalasan ng ating mga, if you would see the ambulances outside, hindi lang po ito taga Pampanga. We have patients from Tarlac, we have patients from Bulacan, Zambales, even Nueva Ecija. So ibig po sabihin nito, yun pong na-expand natin, no, yung ating paghahatid ng serbisyo, hindi lamang limited sa mga Kapampangan. Ginawa natin for them. Atin tamong Sarsuela, entitled na Perry the Musical. Ito yung storya ning di kaya nakan storya daring Kapampangan, storya marakalamya yaliwang storya, pero storya na ning metong anak troubled ne balo na nung para sa anak imbi. So ngayon mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, ng artisan tarita, pong teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience kasi aliwait ang ating audience eh. At hindi ta ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, banganta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo ba, lilinisan mo yung show. And 2 weeks, mag-open na kami booking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, running bagay rin yun, kaya they just happen. Bala mo, there's a higher power adapen that calls you to do something. And then, bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya ka nung Ilben na yung Perry. Dapat mag-aral yaman nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na Linebia Seminaryo. Ngayon parine. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bokasyon daring kaparyan, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po gino't niya ang plano para kay katamungan. Okay. Siyempre, para lang niya rin po ini kareng kaya nakan na mag-divert mo rin king alubang paralan king arts. Yes. Well, sabi ko pin, the show is not just a vocation campaign. It's an entertainment. It's an outlet. It is it opens people possibilities for a theater career,
or anything. It's a Kapampangan Sarsuela. So it's art and culture as well. Okay, panahuli na mo po, agkatan nyo po rin kaya katamong Talapanalbe na Manalbe, ne? King Perry, and dakala po akuang aral kening Piaglo na yun. Ang katanda kayo pong Manalbe, Perry, the musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, may kitikit tamo, duwano po rin makaschedule shows, and I'm sure marakala pa po rin tutuking palabas. Likit-likit tamo po. Okay. Makanano may pagsa dyan, ining role ng Perry, medyo mabayad siya tayong role ini. Oo, medyo mabayad yung role ng Perry. Do makaredit kong bagya, uling pari ko siyempre, itang maging biyena, itang kwento na from teenager hanggang magpari. Siguro yung challenge mo ngayon uling ako pari na ako. Itang makananong may balik pa si Bayo na anak, teenager, magulo, makanyan. At saka siguro itang ako ang timpari, makananong kaya bakit yamang Christian kaya itang role ko dapat i-pairing akit da. The story of Perry. Baka nito, mas maging effective ya, mas makikipag-inspire na ka rin aliwang. Kaya nakan mo naman. Siguro itang challenge bagya ka na ako. Pero ngayon naman, ulit sa dari Sir Andy, ang parang aliwang art, ang teatro, makapag-adjust naman at mas mag-improve every mag-prepare ka practice. Ka ba masyado kabado uling nakaman usually makiabi karang makanyan aluwain calling mo ni aluwanin naman yung calling. Alang kay ka rin, kami kasakit. Atin mo rin kasakitan, pero siguro itang formation kayong seminary, atin mo naman kasaupad kaya kami tauling. Atin mo naman program makanya, mag-present kami mo naman. At saka siguro, may balik kitang intention ng pong goal ng palabas. Itong vocation campaign, pumakasap ka rin aliw, pag-inspire ka rin kaya na mag-push ka na ako na masamasan. Tawin na mo mong, palagay mo timely na pasibayan mo palagay ining Perry. Very timely yan. Yeah, very timely. Especially po ka rin kayanakan ngayon Yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon mas reach mo na rin kayanakan. So, I think we are getting there. Itang mas reach mo na rin kayanakan, mas dakan ma-inspire ka rin kayanakan. Tango kayong kayo sa nga pong gin. And at the same time, pasikanan yung karelang ugnayan kayong pamilya. Oo, dakalya po, actually dahil ko po abangan. May po dakalya po lessons kayong family, barkada, religious vocation, yaliwa. Handa po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po less leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi parang mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pas pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. Gusto kong marinig yung doon sa mga magsasaka, sir. Kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang. Saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiisip lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa Lingbring po. Wala pong bayad yung mga libre po yung tuition fee.
Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kami kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre ganon sa transplant. Yun ganon. Sa health kasi yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Hindi po. Marami po kasing nasisira na buhay. Tapos yung mga maliliit na naghahanap buhay, sila din yung nagsusugal. Bakit kayo ba, sir, personally, nasubukan nyo na bang maglaro ng online games? Opo, kaso, yun nga, laging talo, gano'n. Kaya di rin pabor sa online gambling. Kasi po, nakakasama po sa mental health po nating lahat yon. And imbis na pambili po ng pangangailangan natin, pinagsusugal pa po nila. Sir, pabor po ba kayo na tigilan na tuluyan yung online? Opo, pabor na po ako. Kasi may mga tao po na sobrang addict na pati yung mga gamit po sa bahay nabebenta na ganun. Kaya po, pabor po ako na matanggal na po yung online gambling sa Sir, nasubukan mo na bang mag-online gambling? Scatter na niya tawag? Opo. Anong naging resulta? Talo. So, ayaw mo na subukan? Ayoko na po. Naubos po yung pera ko. Sir, pabor po ba kayo na ipagbawal ng tuluyan ng online gambling? Opo, dahil marami pong nalululong at maraming nagugutom. Tapos, ginagawa nila, pinaglo-load pa, hindi na lang pagbili ng pagkain, ganun te. Tsaka maraming nasisira yung buhay, nagkakautang-utang, nadidepress dahil sa daming problema dumadating sa kanila. Pabor ka ba na ipagbawal yung online gambling? Yes sir, pabor naman ako dun Bakit sa... po? Kasi sir, nanggaling din ako sa ganyan eh. Nag-scatter kayo, sir? Oo, sir. Ano pong nangyari, sir? Wala akong mapapala sir. Lahat ng mo, yun, malululong ka doon sa paunti-unti kukunin ka sir. So mga ilang buwan po taon kayo na nalulong sa... Ang isang taon sir. Isang taon? Opo. Kung sa isang taon na sir, sa tingin mo sir, magkano yung nawala sa'yo? Malaki rin sir. Hindi ko lang alam sir kung magkano na wala. Pero malaki sir. Malaki. Sisirain yung buhay mo sir. Lalo na pamilya mo. Okay. Tagalog. Tagalog. Okay. Okay, tayo. Okay, Ma'am Ching, paano po kahalaga na magkaroon ng isang matibay or magandang relasyon ang public at private sector para po sa CSFP-LGU? Yeah. Sa City of San Fernando, LGU, lalong-lalo na sa pangunguna ni Mayor Vilma Caluwag, talagang napakahalaga at binibigyang halaga ang pampubliko at pribadong partnership. No? Kagaya ng partnership natin sa community, especially with our business chamber, yung Pampanga Chamber of Commerce. No? Ito ay isa sa mga pinangangalagaan ng syudad kasi halos sa lahat ng mga aspeto ng pangungobyerno sa pagpapaunlad ng ating lokal na ekonomiya, talagang kasama natin sila. At kung makikita natin yung mga events natin sa city, no, most of our major events like Giant Lantern Festival, Piestang Fernandino are mostly led by the private sector. At makikita natin na sa City of San Fernando talagang kaakibat sa
pamamahala ang pribadong sektor. At isa lang ang PAMCHAM sa mga partners natin in governance, especially through the leadership of Mayor Vilma na napaka-appreciative sa efforts ng ating private sector. Paano naman po nakakatulong ang PAMCHAM para po sa City of San Fernando? Ano po yung nabibigay niya? Siyempre, yung Pampanga Chamber, marami sa mga members nila ay sa San Fernando nagnenegosyo. At siyempre, bilang isang business-friendly na syudad, no, malaki ang ambag in terms of our local taxes ng mga businessmen natin at naniniwala pa rin at binubuhos nila yung kanilang mga investment sa ating city. At dahil doon meron tayong very vibrant local economy. Nakaka-help din po ba siya in terms of pagbibigay ng kabuhayan sa mga Fernandinos? Tama po. Siyempre, sa ating syudad, meron tayong ordinance kasi na dapat yung mga businesses ay may employees sila na at least 40% ay Fernandinos, no? Kaya napakalaking tulong kapag maraming mga nagnenegosyo sa isang lungsod or isang lugar dahil doon nagkakaroon ng mas makabuluhang pamumuhay yung mga tao dahil meron dignity of labor na makukuha nila sa kanilang trabaho. Siyempre kapag partnership, parang give and take relationship yan eh. Ano naman po yung may ibibigay na support ng CSFP when it comes sa mga private sector? Sa private sector, marami tayong mga programa, no? For example, ang private sector natin, they're represented in our local special bodies. Kung baga kasama sila sa policy making, no, ng syudad. For example, sa Local Development Council, sa CDRIM Council natin, no, even sa yung CDRIM Council, that's our Disaster Risk Reduction Council, Local Tourism Board, our Arts and Culture Council, no, talagang represented ang mga private sector natin. At the same time, marami tayong programa in partnership with them. For example, no, katulong natin sila sa iba't ibang mga proyekto, lalong-lalo na sa pagtutulong sa mga micro, small, and medium enterprises natin. Thank you po, ma'am. Thank you so much. Thank you. Yung maganda lang ako, Chef. Po, Chef Vincent. Ayun. Siyempre, isa sa mga naibabahagi din natin ay pagkakaroon ng mga incentives, no? Lalong-lalo na sa mga negosyo na nagfo-fall doon sa mga investment priority areas natin sa kung saan kasama doon yung mga tourism and recreational facilities, for example, kagaya ng mga event centers or mga hotels, no? At ICT sector din, yung mga BPOs natin. So meron tayong mga pagka nag-apply sila for incentives under our investment incentive code, maaari silang maka-avail ng mga fiscal and non-fiscal incentives kagaya ng pagkakaroon ng business tax discounts or holidays. Public-private partnership. Oh, it's very important, Ash, no? Kasi this is the opportunity for us in the private sector doing business, especially in the city of San Fernando or even in the whole of Pampanga, to know what their plans are for the private sector. Like now, you heard that there are incentives pala of the city of San Fernando for those who want to do business in the city of San Fernando. What are those? Discounts on business tax. Of course, there are conditions, no? You should have a little higher capitalization. Later, you will get a copy of that slide presentation, no? If you can produce, if your business can produce employment, because employment, instead of giving out money, you just produce the employment. So there are incentives ranging from 10% to 100%, depending on how much money you will bring in to the city. When I say how much money, you don't give it to the government. You pour investments here, you set up businesses, buildings, infrastructure, you hire people. And if you hire people, there are salaries, and then people will have money to spend. So that's how the economy works. Right? It's very important that we discuss. Now we know. Now that we know, and then we spread the good news to those who are willing to do business in Pampanga, particularly San Fernando, and those who are still here, to remain here. Diba? Sir, how important para po sa PAMCHAM naman na nakakapag-give back tayo or nakaka-help tayo sa community ng San Fernando or in Pampanga in general? How is it important for PAMCHAM or the city of San Fernando? Rephrase ko po yung question. Okay, sige. Paano po nakaka-help ang PAMCHAM when it comes to
sa pagtaas po ng ekonomiya sa isang city, sa isang lugar, or sa Pampanga? Okay. You know, we have close to 600 members. Of course, the 600 members are all spread throughout the province of Pampanga. No? We hold quarterly meetings, no? And then among the members of PAMCHAM, we do business among each other. When you do business among each other, and then there's business activity. When there's business activity, there's income. When there's income, there are taxes. When there's business activity, there are employment, and people get salary, and then you spend. Is that not a very good dynamic on how economy works? No? And then we also go out of our comfort zone outside Pampanga. We join trade missions with other chambers. We meet people from other geographical location. We even meet people from other countries to talk to us. And then we invite them. A while ago, we mentioned about the Indian Business Forum. They talk to us. They want to work with us. They want to do business in the province of Pampanga. Is that not good? Nagmamatter po ba na nakakapag-maintain ng good relationship ang public at private sector? Yes. This is the formula for that. We know what they are thinking, and then once we know, and then we work around those incentives, and then we apply whenever it's we apply for those incentives whenever practicable. May message po ba kayo sa mga makakapanood po sa or mga gustong makapasok sa PAMCHAM, mga business people or business-minded people? Okay, for those who are not yet members of PAMCHAM, those doing business, even the MSME, we encourage you to join PAMCHAM because you will learn a lot. We will guide you through how to do business well, if you are already doing business well, but we will guide you and match you with your future partners. Thank you po. Okay, Ash, bye-bye. Hindi po. Marami po kasi nasisira na buhay. Tapos yung mga maliliit na naghahanap buhay, sila din yung nagsusugal. Wala. Bakit kayo ba, sir, personally, nasubukan nyo na bang maglaro ng online games? Opo, kaso, yun nga, laging talo, gano'n. Kaya hindi rin pabor sa online gambling. Kasi po, nakakasama po sa mental health po nating lahat yun. And imbis na pambili po ng pangangailangan natin, pinagsusugal pa po nila. Sir, pabor po ba kayo na tigilan na tuluyan yung online? Opo, pabor na po ako. Kasi may mga tao po na sobrang addict na pati yung mga gamit po sa bahay nabebenta na gano'n. Kaya po, pabor po ako na matanggal na po yung online gambling sa Sir, nasubukan mo na bang mag-online gambling, scatter na niya tawag? Opo. Anong naging resulta? Talo. So, ayaw mo na subukan? Ayoko na po. Naubos po yung pera ko. Sir, pabor po ba kayo na ipagbawal ng tuluyan ng online gambling? Opo, dahil marami pong nalululong at maraming nagugutom. Tapos, ginagawa nila, pinaglo-load pa, hindi na lang pagbili ng pagkain, ganun te. Tsaka maraming nasisira yung buhay, nagkakautang-utang, nadidepress dahil sa daming problema dumadating sa kanila. Pabor ka ba na ipagbawal yung online gambling? Yes sir, pabor naman ako dun sa... Kasi sir, nanggaling din ako sa ganyan. Nag-scatter kayo, sir? Oo, sir. Ano pong nangyari, sir? Wala kang mapapala sir. Lahat ng mo, yun, malululong ka doon sa paunti-unti kukunin ka sir. So mga ilang buwan po taon kayo na nalulong sa... May isang taon sir. Opo. So sa isang taon na sir, sa tingin mo sir, magkano yung nawala sir? Malaki rin sir. Hindi ko lang alam sir kung magkano na wala. Pero malaki rin sir. Sisirain yung buhay mo sir. Lalo na pamilya mo. Dahil mura naman yan, napakamura. At saka alam mo, dapat natin biyahin ito dahil natatamaan yung identity ng mga kaso.
Nakamayang pag-movement din ang babae. So, we need a cooperation of the civilian families, the public, to tell us kung ano ang sino ito. Eh, kaya naman pinatagpilit yung siguro hindi nyo naman kasi may emergency may case number. Pag wala yun, yan ay bubos. May traffic code din kami dito. Kahit may traffic code kami, papademonetize pa rin kami sa LTO. Pag naayos na yung reputation, talagang we will be very, we will have sustained operations against traffic violators dito. Kasi ayaw natin yung pupunta dito sa loob ng Clark, kakain, pagkatapos ang ending magkakaroon ng aksidente, napakasad naman ang experience nila. So gusto namin dito, ang naman ninyo yung gusto namin aksidente, lahat ng pupunta dito sa loob ng Clark, kakaroon sila ng napakaganda ng experience. Diba? Eh kung pupasok pa dito, pagkatapos yung mga traffic violators, mag-aksidente pa, ang pinakamasama doon madadala pa sa hospital. Di ba ayaw naman natin ng gano'n? So, we promote Clark as a tourist destination. As a matter of fact, Clark is the #1 tourist destination in Central Luzon. And we would like to maintain that. And Clark is also... Marami nagsasabi, bakit daw nagpo-proliferate ito? I know that itong mga agencies na to, diretso naman ang trabaho. Ganun pa man, we will also cleanse our ranks if and when meron tayo naman nakikita. Ano kayo? Isang pamilya? Ako, sir. Oo. Ganun do, kararating lang kayo. Bakit po, sir? Saan kayo galing, ma'am? Galing sa galing. Ako. Bataan. Makatay ka Bataan po. Magkano ang upa nyo? Dito po, sir. 3.5. Nakausap ka na ng LTO, alin ka, bababa ka sandali. Sige ma'am, tara. Handa po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po less leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Isko, ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi parang mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pas pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. O. So, yeah. Okay, actually, may naganap na meeting kanina, no? Pinamunuan ng DPWH. Actually, kasama natin doon yung LGU ng San Fernando, ang DMGC compound, andun din, and yung mga kasama natin na mga utility provider po, tulad ng sa Prime Water, Stelabco, and such po, no? So, yun, napag-meetingan po natin yung regarding sa approaching na trabaho, which is yun nga, ang kanilang trabaho kasi currently nasa drainage works na sila. So, pa-approach na po sila dun sa junction, so kailangan siyang pagandaan tulad ng posibleng pagbukas dun sa likod, no? Back door kung tawagin, back gate kung tawagin. Ayun, napag-usapan po namin doon yung mga preparations and
Actually, umikot yung meeting dun sa mga utility provider dahil kalimitan yung mga properties kasi nila is located dun sa outermost lane ng kalsada ng MacArthur, which is yun nga po yung ginagawa kasalukuyan. Opo. Kasi di ba sir, hanggang July lang dapat yung rehabilitation sa part na yun. Pero Yes. extend daw po sila. Ano naman po yung parang napagkasunduan yung plano for the meantime po? Actually, yun. Dun nga sa extension, binabanggit po ni DPWH na dahil yun sa mga pag-uulan na naranasan po natin sa lugar, no? That's why yun, na medyo may hampered yung kanilang trabaho. In terms of fast tracking sa trabaho, yun, we do expect na even nighttime, ma-maximize na yung paggawa nila dun sa area. So, aside doon, may mga recommendation si DPWH na magkaroon ng parang time flexibility dun sa mga work time or schedule ng mga nasa loob sa sakop po, yung mga government agencies natin doon. So, yun. Kasama din dito yung, syempre sa part po ng LGU, sa, particularly sa CPOSCO, magre-ready po kami ng traffic plan and advisory sa public para po alam po nila na during these days, magkakaroon na ng mas, kumbaga, ngayon nasa 6 lanes po tayo, baka mabawasan yan during the construction na po ng drainage works tsaka nung outermost lane. Yung po kasi yung pinaka-concern ng tao, yung traffic, lalo na nung nakaraan po, di ba, may na-stop na doon na sa sasakyan. Mhm. Ano po yung magiging dalin niyan? Nabanggit niyo po kanina yung may bubuksan na portion po. Paano po niyan? Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound. No? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng back gate na yon. No? So, regarding naman dun sa insidente, nagkaroon po ng discussion between us and the DPWH na dagdagan yung mga reflective stickers natin. Kasi during night time and rainy season, rainy yung weather natin, medyo yung visibility ng mga facilities natin medyo nababawas. So, it is recommended na dagdagan yung mga ganong klaseng facilities natin. Yung back gate sa sakop, saan po yung daan po? Bali yun, pagkalabas mo doon, pwede tayong lumabas ng maimpis or pwedeng magdire-diretso yan hanggang Sindalan. Saan po yung, paano po dadaan doon? Or sino yung allowed dumaan? Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever na papasukin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public, yun. Pero most likely yung mga employees Yes. na sakop doon sa... Tsaka siguro clients na talagang pupunta naman doon sa area. Saan po yung doon, sir? Yung anong portion yun? I mean, paano yung daan papunta doon sa back gate? Back part nung actually, yung sa may Maimpis Road, if you know the Maimpis Road, pwede kang maka-access doon sa area na yon. Pwede rin yung mga coming from Bulaon, Calulot, northern part po ng San Fernando, pwedeng makadaan doon. Instead of bumaybay sila ng MacArthur or mag-fly along sila ng MacArthur, pwede nang doon na sila magdaan. Bakit dati, sir, hindi yun ginagamit? Hindi kasi siya, right now kasi wall siya, wall. And accessible siya sa mga pedestrians lang. So may small gate siya na accessible for pedestrians, which is currently restricted din siya. Ino-open lang yon kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pumupunta sa DMGC. Yun lang po ba niyan yung magiging alternative route? O meron pa bang iba na para sa mga hindi papuntang sakop?
Right now, yun muna yung pinag-uusapan natin with DPWH. Kamusta naman po yung planning po ng buong sa Pasko? Sa planning namin yon, of course, we do find ways kung saan po pwede pang alternate na makadaan yung mga motorista, no? Pero as of now, yun yung pinakamalinaw na pwede nating maibigay as alternate route. Yet nandyan yung mega dike, no, para sa mga light vehicles. Nandyan yung expressway, yung NLEX natin. And of course, yung Del Carmen, Bulaon Road, yan, po pwedeng gamitin ng mga motorista natin. Kung pupunta man sila from south to north, para hindi na makasama sa congestion natin sa MacArthur, po pwedeng yan yung mga daanan po nila. Mensahe niyo po sa Message, no? Ayun, sa lahat ng mga motorista, maging pedestrian or commuter ka man, parati ang pag-iingat natin sa kalsada dahil hindi natin alam, may mga kasabay tayong mga motorista na pasaway pa rin na hindi sumusunod sa mga road traffic rules natin. So yun, nawagan kami sa lahat ng motorista na sumunod sa mga traffic rules na ini-implement ng San Fernando. So, dagdagan ng pasensya, ayun, basta sumunod sa mga batas trapiko. Yan lamang. Nakakabawas din po sa kita namin po kasi siyempre, yung di man tumas yung pamasahe. Ano po yung panawagan niyo sa presidente po natin or sa gobyerno po? Ibaba po yung gas po. Yun lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ano po yung epekto ng pagtaas naman? Nakakabawas po doon sa kita namin. Yun lang po. Pag mo nabawasan yung kita, ano po yung Wala, nababawas din po yung ng budget kasi nabawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mahirap po. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno natin? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang yung sa tupad ba yun ay sa ano nga ba kasi yun? Yung ibibigay sana sa atin, kaso na-postpone, yung ayuda. Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila daw, ibababa lang yung diesel, hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi yun, kapag daw po tumaas yung diesel, dun pa siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung pinibigay niya? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din. Po yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung gusto? Lalo ngayon may pasok yung Holy Angel, medyo okay yung pasada. Ano po yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Dalawa, ang anak ko. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, pero kulang pa rin kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo naan namin yung yung nag-aaral ng kolehiyo. Message po ba kayo kung manawagan sa gobyerno? Kung sana po kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita medyo tumas naman yung kita. Hindi po. Marami po kasi nasisira na buhay. Tapos yung mga maliliit na naghahanap buhay, sila din yung nagsusugal. Bakit kayo ba sir, personally, nasubukan nyo na bang magkaroon ng online games? Opo, kaso, yun nga, laging talo, gano'n. Kaya di rin pabor sa online gambling. Kasi po nakakasama po sa
mental health po nating lahat yon. And imbis na pambili po ng pangangailangan natin, pinagsusugal pa po nila. Sir, pabor po ba kayo na tigilan na tuluyan yung online? Opo, pabor na po ako. Kasi may mga tao po na sobrang addict na pati yung mga gamit po sa bahay nabebenta na ganun. Kaya po, pabor po ako na matanggal na po yung online gambling sa ano. Nasubukan mo na bang mag-online gambling, scatter na yata? Opo, Anong naging resulta? talo. So, ayaw mo na subukan? Ayoko na po. Naubos po yung pera ko. Sir, pabor po ba kayo na ipagbawal ng tuluyan ng online gambling? Opo, dahil marami pong nalululong at maraming nagugutom. Tapos, ginagawa nila, pinaglo-load pa, hindi na lang pagbili ng pagkain, ganun te. Tsaka maraming nasisira yung buhay, nagkakautang-utang, nadidepress dahil sa daming problema dumadating sa kanila. Pabor ka ba na ipagbawal yung online gambling? Yes sir, pabor naman ako dun Bakit sa... po? Kasi sir, nanggaling din ako sa ganyan. Nag-scatter kayo, sir? Oo, sir. Ano pong nangyari, sir? Wala kang mapapala sir. Lahat ng ano mo, yun, malululong ka doon sa paunti-unti kukunin ka sir. So, mga ilang buwan po ko, taon kayo na nalulong sa... May isang taon sir. Isang taon? Opo. Kung sa isang taon na sir, sa tingin mo, sir, magkano yung nawala sa'yo? Malaki rin sir. Di ko lang alam sir kung magkano na wala. Pero malaki sir. Malaki. Sisirain yung buhay mo sir. Lalo na pamilya mo. Gusto kong marinig yung doon sa mga magsasaka sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiis lang kami mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kami kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre ganon sa transplant. Yun ganon. Sa health kasi yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Ganda po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po less leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi parang mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka
makahanap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre. Pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun. Oh. Hindi po. Marami po kasi nasisira na buhay. Tapos yung mga maliliit na naghahanap buhay, sila din yung nagsusugal. Bakit kayo ba sir, personally, nasubukan nyo na bang magkaroon ng online game? Opo, kaso, yun nga, laging talo, gano'n. Kaya di rin pabor sa online gambling. Kasi po, nakakasama po sa mental health po nating lahat yun. And imbis na pambili po ng pangangailangan natin, pinagsusugal pa po nila. Sir, pabor po ba kayo na tigilan na tuluyan yung online? Opo, pabor na po ako. Kasi may mga tao po na sobrang addict na pati yung mga gamit po sa bahay nabebenta na ganun. Kaya po, pabor po ako na matanggal na po yung online gambling sa Sir, nasubukan mo na bang mag-online gambling, scatter na niya tawag? Opo. Anong naging resulta? Talo. So, ayaw mo na subukan? Ayoko na po. Naubos po yung pera ko. Sir, pabor po ba kayo na ipagbawal ng tuluyan ng online gambling? Opo, dahil marami pong nalululong at maraming nagugutom. Tapos, ginagawa nila, pinaglo-load pa, hindi na lang pagbili ng pagkain, ganun te. Tsaka maraming nasisira yung buhay, nagkakautang-utang, nadidepress dahil sa daming problema dumadating sa kanila. Pabor ka ba na ipagbawal yung online gambling? Yes sir, pabor naman ako dun Bakit sa... po? Kasi sir, nanggaling din ako sa ganyan. Nag-scatter kayo, sir? Oo, sir. Ano pong nangyari, sir? Wala kang mapapala sir. Lahat ng mo, yun, malululong ka doon sa paunti-unti kukunin ka sir. So mga ilang buwan po taon kayo na nalulong sa... May isang taon sir. Isang taon? Opo. O sa isang taon na sir, sa tingin mo sir, magkano yung nawala sa'yo? Malaki rin sir. Di ko lang alam sir kung magkano na wala. Pero malaki sir, malaki. Sisirain yung buhay mo sir. Lalo na pamilya mo. Ginawa natin for today. At yung tamong Sarsuela, entitled na Perry the Musical, ito yung storya ning di kaya nakan storya daring Kapampangan, storya marakalamya yaliwang storya, pero storya na ning metong anak troubled ne, enabalo na nung para sa anak hindi. So, ngayon may mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, ng artisan tarita, ang Teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience, kasi aliwait ang ating audience eh. At hindi ta ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, banganta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo ba, lilinisan mo yung show, and 2 weeks mag-open na kami Puking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, inining bagay rin and kaya they just happen. Eh. Wala mo, there's a higher power at the pen that calls you to do something. And then bali naman, ating
pari amig sinulat kay Facebook nga na anya kanong Ilben na Perry. Dapat mag-aral yaman nila. Pero yung Ilben na Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na linabya seminaryo. Ngayon pari na. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bokasyon daring kaparian, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po gino, tinyang plano para kay katamungan. Okay. Siyempre, paralan niya rin po ini kareng kayanakan na mag-divert mo rin king alubang paralan king arts. Yes, yes. Well, sabi ko pin, the show is not just a vocation campaign. It's an entertainment. It's an outlet. It is it opens people possibilities for a theater career or anything. It's a Kapampangan Sarsuela. So it's art and culture as well. Okay, panahuli na mo po agkatan niyo po rin kaya katamong talapanalbe na manalbe ne King Perry and dakala po akuang aral kay Piaglo na yun. Agkatanda kayo pong Manalbe, Perry, the musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, may kitikit tamo, duwano po rin makaschedule shows, and I'm sure marakala pa po rin tutuking palabas. Likitikit tamo po. Okay. Makalano may pagsadyan, ining role ng Perry, medyo mabayad siya tayong role na ini. Oo, medyo mabayad yung role ng Perry. Though makaredit kong bagya, uling pari ko siyempre, itang maging biyena, itang kwento na from teenager hanggang magpari. Siguro yung challenge mo ngayon uling ako, pari na ako. Itang makananong may balik pa si Bayo na anak, teenager, magulo, makanyan. At saka siguro itang ako ang timpari, makananong kaya bakit yamang Christian, kaya itang role ko, dapat i-pairing akit da. The story of Perry. Baka nito, mas maging effective ya, at mas makaking-inspire na ka rin aliwang kaya nakan mo naman. Siguro itang challenge bagya ka na ako. Pero ngayon naman, ulit sa dari Sir Andy, ang morang aliwang art, yung teatro, makapag-adjust naman at mas mag-improve every mag-prepare ka practice. Ka ba masyado kabado uling nakaman na usually makiabi karang makanyan aluwaing calling mo ngayon aluwanin naman yung calling alang kay ka rin kami kasakit. Atin mo rin kasakitan pero siguro itang formation kayong seminaryo atin mo naman kasaupan kaya kami tauling atin mo naman program makanya mag-present kami mo naman. At saka siguro, may balik kitang intention ng pong goal ng palabas. Itong vocation campaign, pumakasap ka rin aliw, pag-spark ka rin kaya na mag-push ka na ako na masamasan. Kauli na mo mong, palagay mo timely na pasibaya mo palagay in Perry. Very timely Yeah, very timely especially po ka rin kaya nakan ngayon Yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon mas reach mo na rin kaya nakan. So, I think we are getting there. Itang mas aris milan kaya nakan mas dakan ma-inspire ka rin kaya nakan magtango kay kayo sa ning apong gin. And at the same time pasikanan ning karelang ugnayan kay pamilya. Oo, dakalya po actually dal ko po abangan. May ako dakalya po lessons kay family, barkada, religious vocation, yan di wa. Napakamura. Ang sakalan mo, dapat natin biyahe ito dahil natatamaan yung dating ng mga transport. Nakamayang pag-inumin nilang babae. So, we need a prevention of the civilian pathways department to tell us kung ano ang sino ito. Kaya naman pinatagpilit yun. Siguro hindi nyo naman kasi kung may preference may case number. Pag wala yun, yan ay ubos. May traffic code din kami dito. But kahit may traffic code kami, papademonetize pa rin kami sa LTO. Pag naayos na yung deputation, talagang we will be very, we will have sustained operations against traffic violators dito. Kasi ayaw namin yung pupunta dito sa loob ng clan, kakain, pagkatapos ang ending
magkakaroon ng aksidente, napakasad naman ang experience nila. So gusto namin dito, ang naman ninyo yung gusto namin aksidente, lahat pupunta dito sa loob ng car. Kakaroon sila ng napakaganda experience, di ba? Eh kung pupasok pa dito, pagkatapos yung mga traffic violators, mag-accident, di ba? Ang pinakamasama doon eh, maganda na pasusunod. Di ba ayaw naman natin ng gano'n? So, we promote Clark as a tourist destination. As a matter of fact, Clark is the #1 tourist destination in Central Luzon. And we would like to maintain that. And Clark is also... Marami nagsasabi, bakit daw nagpo-proliferate dito? I know that itong mga agencies na to, diretso naman ang trabaho. Ganun pa man, we will also cleanse our ranks if and when meron tayo naman nakikita. Ano kayo? Isang pamilya? Opo, sir. Oo. Ganun do, kararating lang kayo. Bakit po, sir? Saan kayo galing, ma'am? Hindi, sa Randal. Ako. Bataan. Makatiga Bataan po. Magkano ang upa nyo? Dito po, sir. 3.5. Nakausap ka na ng LTO? Alin ka, bababa ka sandali. Sige, ma'am. Tara. Ready na, as in pwede na mag-opera doon. Because we have yung existing nating operating room, di ba, may luma tayo. So we make it sure that we will be transferring patients. The entire center will be fully functional together with the operating room. Starting tomorrow po? Maglilinis pa tayo kasi syempre iikot tayo ngayon and we still need to do environmental culture and disinfect the entire facility para po ma-ensure natin na hindi mai-infect ang mga pasyente natin. Isa po sa pangamba ng mga tao, yung waiting time, paano po mapapabilis yung pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipino? Actually, kaya nga tayo nagdagdag ng OR kasi dati ang ginagamit na operating room ng mga major surgeries natin, 6 lang yan. And then for the minor surgery, 6 din. But not all surgeries would be minor. So talagang ang major OR natin ay full pack kasi ilan ang cutting specialties natin. With the addition of another 6 na fully equipped and integrated operating rooms, ito ay mapapabilis natin yung scheduling kasi ang laging naghihintay is the availability of the operating rooms. Ma'am, clarification. Pwede ho rito ang Region 1, 2, 3, Yes, because we are an Apex hospital. Kahit saan po, dahil meron tayong tinatawag na networking, no? We have this established network with all other DOH hospitals. They can refer patients to us also, and we can refer patients to them. Yun yung kagandahan ng healthcare provider network. We are looking for areas na or partners na pwede naming makashare dun sa paghahatid ng serbisyong ito na medical sa ating mga patients. Gaano po kayo importante na nagkaroon po tayo ng mga ganitong advancement dito sa JBL? Dahil nga tayo ay Apex Hospital, yung kadalasan ng ating mga, if you would see the ambulances outside, hindi lang po ito taga Pampanga. We have patients from Tarlac, we have patients from Bulacan, Zambales, even Nueva Ecija. So ibig po sabihin nito, yun pong na-expand natin, no, yung ating paghahatid ng serbisyo, hindi lamang limited sa mga Kapampangan. Itong group na to is to help out-of-school youths, children's, para makapag-aral sila and at the same time, para malayo sila dun sa mga bisyo. One day or another talaga, itong music kasi talaga na to will be the one who will help them in their studies din talaga, and I vouch for that one kasi may mga universities tayo dito, even in Metro Manila or even abroad, na talagang kapag musician ka, talagang nakaka-avail ka ng mga scholarships and etc. Since one of the talagang
expectation namin. Since kasi kami wala naman kaming professional background in music kasi no one sa amin ang nag-aral ng music. So, through guidance lang po ng mga iba't ibang mentors namin, and then experience din po talaga. And then ayun, hard practice lang talaga. Patience and determination, especially discipline din talaga ng mga members namin. Ang pinaka talagang naging challenge talaga sa amin is yung financial capability to pay in a short span of time. Kasi alam naman natin lahat na yung gastos talaga is di siya biro. It's the support of the parents through their children talaga. Nag-make way talaga na para makaalis kami. And then, syempre, yun, sumuporta naman ang mga LGUs for our barangay captain here in Pandakagi, as well as the barangay captain in Barangay Duat Bacolor. And then, ayan, si Mayor Ruding Gonzales. At the same time, si Mayor din ng Bacolor, si Mayor Eduardo Dato. Ayan. So, talagang nagpakita naman po sila ng mga support sa amin. And we could not be parang happier talaga. And we cannot show our gratitude talaga sa kanila kasi but we have to show the pride na itong ating pong sing-sing na to is the folk song at kumbaga yun yung character natin. So that's why parang kahit hindi naintindihan, even I told them to connect with the audience. Who would have known na makakarating ang ating pong sing-sing sa Malaysia, that it is being heard by international audiences, gano'n. The different LGUs na nagbigay ng support sa amin. Thank you, sana hindi din sila magsawa. I know madaming kinakaharap na problema ang society namin. We're not wishing na parang mag-focus sila sa ganito sector. But somehow, bigyan din naman nila ng pansin. Pero yun, please, kahit sa ganitong lang, is mabigyan nila ng pansin talaga because I believe Kapampangans are talented din talaga. Filipinos are talented. If kami kaya namin, what more yung iba pa, di ba? Na hindi lang nabibigyan ng pansin. Gusto kong marinig yung dun sa mga magsasaka, sir. Kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana, maraming maraming hindi makita nangyayari Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiis lang kaming mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang.
kasi nasisira na buhay. Tapos yung mga maliliit na naghahanap buhay, sila din yung nagsusugal. Yun lang. Kayo ba sir, personally, nasubukan niyo na bang maglaro ng online game? Opo, kaso, yun nga, laging talo, gano'n. Kaya di rin pabor sa online gambling. Kasi po, nakakasama po sa mental health po nating lahat yun. And imbis na pambili po ng pangangailangan natin, pinagsusugal pa po nila. Sir, pabor po ba kayo na tigilan na tuluyan yung online? Opo, pabor na po ako. Kasi may mga tao po na sobrang addict na pati yung mga gamit po sa bahay nabebenta na ganun. Kaya po, pabor po ako na matanggal na po yung online gambling sa ano. Sir, nasubukan mo na bang mag-online gambling? Scatter na niya tawag? Opo, Anong naging resulta? talo. So, ayaw mo na subukan? Ayoko na po. Naubos po yung pera ko. Sir, pabor po ba kayo na ipagbawal ng tuluyan ng online gambling? Opo, dahil marami pong nalululong at maraming nagugutom tapos ginagawa nila pinaglo-load pa, hindi na lang pagbili ng pagkain, ganun te. Tsaka maraming nasisira yung buhay, nagkakautang-utang, nadidepress dahil sa daming problema dumadating sa kanila. Pabor ka ba na ipagbawal yung online gambling? Yes sir, pabor naman ako dun Bakit sa... po? Kasi sir, ginagaling din ako sa ganyan. Nag-scatter kayo sir? Oo, sir. Ano pong nangyari sir? Wala kang mapapala sir. Lahat ng mo, yun, malululong ka doon sa paunti-unti kukunin ka sir. So mga ilang buwan po taon kayo na nalulong sa... Isang taon sir. Isang taon? Opo. Kung sa isang taon na sir, sa tingin mo sir, magkano yung nawa natin? Malaki rin sir. Di ko lang alam sir kung magkano na wala. Pero malaki sir, malaki. Sisirain yung buhay mo sir. Lalo na pamilya mo. Tagalog. Tagalog. Okay. Okay, anytime. Okay, Ma'am Ching, gaano po kahalaga na magkaroon ng isang matibay or magandang relasyon ang public at private sector para po sa CSFP LGU? Yeah. Sa City of San Fernando LGU, lalong-lalo na sa pangunguna ni Mayor Vilma Caluwag, talagang napakahalaga at binibigyang halaga ang pampubliko at pribadong partnership, no? Kagaya ng partnership natin sa community, especially with our business chamber, yung Pampanga Chamber of Commerce, no? Ito ay isa sa mga pinangangalagaan ng syudad kasi halos sa lahat ng mga aspeto ng pangungobyerno sa pagpapaunlad ng ating lokal na ekonomiya, talagang kasama natin sila. At kung makikita natin yung mga events natin sa city, no, most of our major events like Giant Lantern Festival, Piestang Fernandino are mostly led by the private sector. At makikita natin na sa City of San Fernando talagang kaakibat sa pamamahala ang pribadong sektor at isa lang ang PAMCHAM sa mga partners natin in governance, especially through the leadership of Mayor Vilma na napaka-appreciative sa efforts ng ating private sector. Paano naman po nakakatulong ang PAMCHAM para po sa City of San Fernando? Ano po yung nabibigay niya? Siyempre, yung Pampanga Chamber, marami sa mga members nila ay sa San Fernando nagnenegosyo at siyempre bilang isang business-friendly na syudad, no, malaki ang ambag in terms of our local taxes ng mga businessmen natin at naniniwala pa rin at binubuhos nila yung kanilang mga investment sa ating city at dahil doon meron tayong very vibrant local economy. Nakaka-help din po ba siya in terms of pagbibigay ng kabuhayan sa mga Fernandinos? Tama po. Siyempre, sa ating syudad, meron tayong ordinance kasi na dapat yung mga businesses ay may employees sila na at least 40% ay Fernandinos, no? Kaya napakalaking tulong kapag maraming mga nagnenegosyo sa isang lungsod or isang lugar dahil
doon nagkakaroon ng mas makabuluhang pamumuhay yung mga tao dahil mayroong dignity of labor na makukuha nila sa kanilang trabaho. Ma'am, syempre kapag partnership, parang give and take relationship yan eh. Ano naman po yung may ibibigay na support ng CSFP when it comes sa mga private sector? Sa private sector, marami tayong mga programa, no? For example, ang private sector natin, they're represented in our local special bodies. Kung baga kasama sila sa policy making, no, ng syudad, for example, sa Local Development Council, sa C-DREAM Council natin, no, even sa yung C-DREAM Council, that's our Disaster Risk Reduction Council, Local Tourism Board, our Arts and Culture Council, no, talagang represented ang mga private sector natin. At the same time, marami tayong programa in partnership with them. For example, no, katulong natin sila sa iba't ibang mga proyekto, lalong-lalo na sa pagtutulong sa mga micro, small, and medium enterprises natin. Thank you po, ma'am. Thank you so much. Thank you. Yung maganda lang ako, Chef. Po, Chef Vincent. Ayun. Syempre, isa sa mga naibabahagi din natin ay pagkakaroon ng mga incentives, no? Lalong-lalo na sa mga negosyo na nagfo-fall doon sa mga investment priority areas natin, sa kung saan kasama doon yung mga tourism and recreational facilities, for example, kagaya ng mga event centers or mga hotels, no? At ICT sector din, yung mga BPOs natin. So meron tayong mga pagka nag-apply sila for incentives under our investment incentive code, maaari silang maka-avail ng mga fiscal and non-fiscal incentives kagaya ng pagkakaroon ng business tax discounts or holidays. GU, public-private partnership. Oh, it's very important, Ash, no? Kasi this is the opportunity for us in the private sector doing business, especially in the city of San Fernando, or even in the whole of Pampanga, to know what their plans are for the private sector. Like now, you heard that there are incentives pala of the city of San Fernando for those who want to do business in the city of San Fernando. What are those? Discounts on business tax. Of course, there are conditions, no? You should have a little higher capitalization. Later, you will get a copy of the slide presentation, no? If you can produce, if your business can produce employment, because employment, instead of giving out money, you just produce the employment. So there are incentives ranging from 10% to 100%, depending on how much money you will bring in to the city. When I say how much money, you don't give it to the government. You pour investments here, you set up businesses, buildings, infrastructure, you hire people. And if you hire people, there are salaries, and then people will have money to spend. So that's how the economy works. Right? It's very important that we discuss. Now we know. Now that we know, and then we spread the good news to those who are willing to do business in Pampanga, particularly San Fernando, and those who are still here, to remain here. Right? Sir, how important para po sa PAMCHAM naman na nakakapag-give back tayo or nakaka-help tayo sa community ng San Fernando or in Pampanga in general? How is it important for PAMCHAM or the city of San Fernando? Rephrase ko po yung question. Okay, sige. Paano po nakaka-help ang PAMCHAM when it comes to sa pagtaas po ng ekonomiya sa isang city, sa isang lugar, or sa Pampanga? Okay. You know, we have close to 600 members. Of course, the 600 members are all spread throughout the province of Pampanga. No? We hold quarterly meetings, no? And then among the members of PAMCHAM, we do business among each other. When you do business among each other, and then there's business activity. When there's business activity, there's income. When there's income, there are taxes. When there's business activity, there are employment, and people get salary, and then you spend. Is that not a very good dynamic on how economy works? No? And then we also go out of our comfort zone outside Pampanga. We join trade missions with other chambers. We meet people from other geographical locations. We even meet people from other countries to talk to us. And then we invite them. A while ago, we mentioned about the Indian Business Forum. They talk to us. They want to work with us. They want to do business in the province of Pampanga. Is that not good? Nagmamatter po ba na
nakakapag-maintain ng good relationship ang public at private sector? Yes, this is the formula for that. We know what they are thinking, and then once we know, and then we work around those incentives, and then we apply whenever it's we apply for those incentives whenever it's whenever practicable. May message po ba kayo sa mga makakapanood mo sa or mga gustong makapasok sa PamCham or mga business people or business-minded na tao? Okay, for those who are not yet members of PamCham, those doing business, even the MSME, we encourage you to join PamCham because you will learn a lot. We will guide you through how to do business well, if you are already doing business well, but we will guide you and match you with your future partners. Thank you. Okay, Ash, bye-bye. Itong group na to is to help out-of-school youths, children's, para makapag-aral sila and at the same time, para malayo sila dun sa mga bisyo. One day or another talaga, itong music kasi talaga na to will be the one who will help them in their studies din talaga, and I vouch for that one kasi may mga universities tayo dito, even in Metro Manila or even abroad, na talagang kapag musician ka, talagang nakaka-avail ka ng mga scholarships and etc. Since one of the talagang expectation namin, since kasi kami wala naman kaming professional background in music kasi no one sa amin ang nag-aral ng music. So, through guidance lang po ng mga iba't ibang mentors namin, and then experience din po talaga. And then ayun, hard practice lang talaga. Patience and determination, especially discipline din talaga ng mga members namin. Pinaka talagang naging challenge talaga sa amin is yung financial capability to pay in a short span of time. Kasi alam naman natin lahat na yung gastos talaga is, di siya biro. It's the support of the parents through their children talaga. Nag-make way talaga na para makaalis kami. And then, syempre, yun, sumuporta naman ang mga LGUs for our barangay captain here in Pandakagi, as well as the barangay captain in Barangay Duat Bacolor, and then, ayan, si Mayor Ruding Gonzales. At the same time, si Mayor din ng Bacolor, si Mayor Eduardo Dato, ayan. So, talagang nagpakita naman po sila ng mga support sa amin, and we could not be parang happier talaga, and we cannot show our gratitude talaga sa kanila kasi, but we have to show the pride na itong ating pong sing-sing na to is the folk song, at kumbaga yun yung character natin. So that's why parang kahit hindi naintindihan, even I told them to connect with the audience. Who would have known na makakarating ang ating pong sing-sing sa Malaysia, that it is being heard by international audiences, gano'n. The different LGUs na nagbigay ng support sa amin. Thank you, sana hindi din sila magsawa. I know madaming kinakaharap na problema ang society namin. We're not wishing na parang mag-focus sila sa ganito sector. But somehow, bigyan din naman nila ng pansin. Pero yun, please, kahit sa ganitong ano lang, is mabigyan nila ng pansin talaga. Because I believe Kapampangans are talented din talaga. Filipinos are talented. If kami kaya namin, what more yung iba pa, di ba? Na hindi lang nabibigyan ng pansin. Well, I prepared a very short speech because I want to come prepared and, ready, because I know today is a very eventful and unforgettable event for JBL. No? So, let me read my speech to everyone. Of course, I would like to give acknowledgement to our good secretary, Secretary Ted Herbosa. Palakpakan naman po natin ang ating mabuting secretary. Of course, together with our secretary is the DOH family. Thank you very much for coming, for gracing this event.
my co-workers in public service, the board members, governor, vice governor, our provincial provincial director for all hospitals, JBL family, medical and non-medical staff. Thank you very much and congratulations for this momentous event. Palakpakan natin ang JBL. Unang-una, maraming salamat kay Dr. Montserrat Chuchoco, our director of JBL, my dear friend and longtime colleague in public service. Thank you for this kind invitation. With her at the helm of this hospital, I am confident that this new facility is in very capable hands. It is a privilege to stand before you today to celebrate another milestone. JBL-MGH is truly one of the premier government hospitals in the Philippines. I am proud to say that. And this new Advanced Comprehensive Center for Orthopedic Care and Basic Comprehensive Center for Trauma and Burns building is proof of our continued excellence. Congratulations. Malaki ang pangangailangan sa specialist orthopedic services ng ating rehiyon, Region 3. Mula sa mga aksidente at natural disasters hanggang sa mga kondisyon na nangangailangan ng operasyon at rehabilitasyon. Kaya't napakahalaga ng pasilidad na ito para sa mas mabilis at mas epektibong serbisyo. Bilang suporta, aking hinain or final ko po ang House Bill number 993 na layong itaas ang bed capacity from 1,000 to 1,500 beds. Request yan ni Doc Chicho Choco. Hindi ako makatanggi kasi sabi ko sa kanya, malakas ka sa akin. No? Upang higit pang matugunan ang lumalaking pangangailangang medikal sa ating rehiyon. Of course, I am also in works in filing the renaming of this hospital to to Medical Center. No, yun ang ating wish ng ating director. So, you are at good hands. I will take care of you sa aking pamumunuan bilang congresswoman niyo po. Aking pong bibigang pansin ang request ng ating medical director, 1,000 beds to 1,500 and renaming this facility to Medical Center. No? We are also fortunate to have the strong and clear vision of our President, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. in championing Universal Healthcare Center through our Secretary Ted Herbosa. Sa ilalim ng kanyang bagong Pilipinas agenda, unti-unti nating natutupad ang pangarap ng isang makatao, epektibo at abot-kayang serbisyong medikal para sa lahat. I will continue to support you sa pondo, sa programa, at sa pagpapalawak po ng inyong serbisyo. My mission is to deliver quality medical services to the people remains firm and unwavering. You can count on me to further this commitment. And finally, taus-pusong pasasalamat sa ating mga ginagalang na medical frontliners, medical and non-medical staff. Dakal salamat kay sakripisyo niyo po kay Tipuking JBL. Kayo po ang tunay na bayani ng ating bayan. Saludo kami sa inyong dedikasyon at sakripisyo. Muli, congratulations, Jose B. Lingat Memorial General Hospital. Mabuhay po kayo at mabuhay ang bagong Pilipinas. Salamat. Let's give a warm of applause to Honorable Eliza Maica Gonzalez. Hindi po. Marami po kasing nasisira na buhay. Tapos yung mga maliliit na naghahanap buhay, sila din yung nagsusugal. Bakit kayo ba sir, personally, nasubukan niyo na bang magkaroon ng online case?
Opo, kaso, yun nga, laging talo, gano'n. Kaya di rin pabor sa online gambling. Kasi po, nakakasama po sa mental health po nating lahat yun. And imbis na pambili po ng pangangailangan natin, pinagsusugal pa po nila. Sir, pabor po ba kayo na tigilan na tuluyan yung online? Opo, pabor na po ako. Kasi may mga tao po na sobrang addict na pati yung mga gamit po sa bahay nabebenta na ganun. Kaya po, pabor po ako na matanggal na po yung online gambling sa Sir, nasubukan mo na bang mag-online gambling, scatter na niya tawag? Opo, Anong naging resulta? talo. So, ayaw mo na subukan? Ayoko na po. Naubos po yung pera ko. Sir, pabor po ba kayo na ipagbawal ng tuluyan ng online gambling? Opo, dahil marami pong nalululong at maraming nagugutom. Tapos, ginagawa nila, pinaglo-load pa, hindi na lang pagbili ng pagkain, ganun te. Tsaka maraming nasisira yung buhay, nagkakautang-utang, nadidepress dahil sa daming problema dumadating sa kanila. Pabor ka ba na ipagbawal yung online gambling? Yes sir, pabor naman ako dun Bakit sa... po? Kasi sir, nanggaling din ako sa ganyan. Nag-scatter kayo, sir. sir. Ano po nangyari, sir? Wala kang mapapala sir. Lahat ng ano mo, yun, malululong ka doon sa paunti-unti kukunin ka sir. So mga ilang buwan po taon kayo na nalulong sa... May isang taon sir. Isang taon? Opo. Kung sa isang taon na sir, sa tingin mo sir, magkano yung nawala sa'yo? Malaki rin sir. Di ko lang alam sir kung magkano na wala. Pero malaki sir. Malaki. Sisirain yung buhay mo sir. Lalo na pamilya mo. So, ayun. Okay, actually may naganap na meeting kanina, no? Pinamunuan ng DPWH. Actually kasama natin doon yung LGU ng San Fernando, ang DMGC compound, andun din, and yung mga kasama natin na mga utility provider po, tulad ng sa Prime Waters, Velabco, and such po, no? So, yun, napag-meetingan po natin yung regarding sa approaching na trabaho, which is yun nga, yung ang kanilang trabaho kasi currently nasa drainage works na sila. So pa-approach na po sila dun sa junction, so kailangan siyang pagandaan tulad ng posibleng pagbukas dun sa likod, no, back door kung tawagin, back gate kung tawagin. Ayun, napag-usapan po namin doon yung mga preparations. And actually, umikot yung meeting dun sa mga utility provider dahil kalimitan, yung mga properties kasi nila is located dun sa outermost lane ng kalsada ng MacArthur, which is, yun nga po yung ginagawa kasalukuyan. Kasi di ba sir, hanggang July lang dapat yung rehabilitation sa part na yun. Pero yes. extend daw po sila. Ano naman po yung parang napagkasunduan yung plano for the meantime po? Actually, yun. Dun nga sa extension, binabanggit po ni DPWH na dahil yun sa mga pag-uulan na naranasan po natin sa lugar, no? That's why yun, na medyo may hampered yung kanilang trabaho. In terms of fast tracking sa trabaho, yun, we do expect na even nighttime, ma-maximize na yung paggawa nila dun sa area. So, aside doon, may mga recommendations si DPWH na magkaroon ng parang time flexibility dun sa mga work time or schedule ng mga nasa loob sa sakop po, yung mga government agencies natin doon. So, yun. Kasama din dito yung, syempre sa part po ng LGU, sa particularly sa CPOSCO, magre-ready po kami ng traffic plan and advisory sa public para po alam po nila na during these days, magkakaroon na ng mas, kumbaga, ngayon nasa 6 lanes po tayo, baka mabawasan yan during the construction na po ng drainage works tsaka ng outermost lane. Yung po kasi yung pinaka-concern ng tao, yung traffic, lalo na nung nakaraan po, di ba, may na-stop na doon na sasakyan. Mm-hmm. Ano po
sundalin niya? May, yung, nabanggit niyo po kanina yung may bubuksan na portion po. Paano po niya? Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound. No? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng back gate na yon. No? So, regarding naman dun sa insidente, nagkaroon po ng discussion between us and the DPWH na dagdagan yung mga reflective stickers natin. Kasi during night time and rainy season, rainy yung weather natin, medyo yung visibility ng mga facilities natin medyo nababawas. So, it is recommended na dagdagan yung mga ganong klaseng facilities natin. Yung back gate sa Sakop, saan po yung daan po? Bali yun, pagkalabas mo doon, pwede tayong lumabas ng Maimpis or pwedeng magdire-diretso yan hanggang Sindalan. Saan po yung, paano po dadaan doon? Or sino yung allowed to ban? Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever na papasokin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public, yun. Pero most likely yung mga employees Yes. na Sakop doon sa... Tsaka siguro clients na talagang pupunta naman doon sa area. Saan po yung nun, sir? Yung anong portion yan? I mean, paano yung daan papunta doon sa back gate? Back part nung actually, yung sa may Maimpis Road, if you know the Maimpis Road, pwede kang maka-access doon sa area na yon. Pwede rin yung mga coming from Bulaon, Calulot, northern part po ng San Fernando, pwedeng makadaan doon. Instead of bumaybay sila ng MacArthur or mag-fly along sila ng MacArthur, pwede nang doon na sila magdaan. Bakit dati, sir, hindi yun ginagamit? Hindi kasi siya, right now kasi wall siya, wall. And accessible siya sa mga pedestrians lang. So may small gate siya na accessible for pedestrians, which is currently restricted din siya. Ino-open lang yon kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pumupunta sa DMGC. Yun lang po ba niyan yung magiging alternative route? O meron pa bang iba na para sa mga hindi papuntang Sakop? Right now, yun muna yung pinag-uusapan namin with DPWH. Kamusta naman po yung planning po ng sa Pasko? Sa planning namin yon, of course, we do find ways kung saan po pwede pang alternate na makadaan yung mga motorista, no? Pero as of now, yun yung pinakamalinaw na pwede nating maibigay as alternate route. Yet nandyan yung mega dike, no, para sa mga light vehicles. Nandyan yung expressway, yung NLEX natin. And of course, yung Del Carmen, Bulaon Road, yan, pwedeng gamitin ng mga motorista natin. Kung pupunta man sila from south to north, para hindi na makasama sa congestion natin sa MacArthur, pwedeng yan yung mga daanan po nila. Mensahe niyo po sa message, no? Ayun, sa lahat ng mga motorista, maging pedestrian or commuter ka man, parati ang pag-iingat natin sa kalsada dahil hindi natin alam, may mga kasabay tayong mga motorista na pasaway pa rin na hindi sumusunod sa mga road traffic rules natin. So yun, nanawagan kami sa lahat ng motorista na sumunod sa mga traffic rules na ini-implement ng San Fernando. So, dagdagan ng pasensya, basta sumunod sa mga batas trapiko. Yan lamang. Nakakabawas din po sa kita namin po kasi siyempre, yung di man tumas yung pamasahe. Ano po yung panawagan mo sa presidente po natin or sa gobyerno po? Ibaba po yung gas po. Yun lang po. Ano po ba yung epekto nito sa inyo? Ano po yung epekto ng pagtaas ng
nakakabawas po doon sa kita namin. Yun lang. Pag mo nabawasan yung kita, ano po yun? Wala, nababawas din po yung ng budget kasi bawas po yung kita. Depende, may araw naman na mahina may araw na malakas. Alam ba, pag Sabado-Linggo talagang mahina yung namin, biyahe. Pero hindi ba parang mas mahirap na kapag mataas yung gas? Mahirap po yun. Mas mahirap yun. Dapat dagdagan ng pamasahe din pag tumaas yung diesel. Ano naman po yung gusto yung sabihin sa gobyerno tungkol dito? Yung dati, inaantay namin yung sinasabi nilang yung sa tupad ba yun ay sa ano nga ba kasi yun? Yung ibibigay sana sa atin, kaso na-postpone, yung ayuda. Yung subsidy? Oo, tapos sabi nila daw, ibababa lang yung diesel, hindi naman nababa yung diesel hanggang ngayon. Ano po kasi yun, kapag daw po tumaas yung diesel, doon pa siya ibibigay. Kaya hindi siya binigay dahil bumaba daw. Ano po yung... Hindi naman bumaba, ganun pa rin. Magkano na ngayon? 55. Sapat po ba yung pinibigay niya? Sakto lang naman. Kasi sa pamasada, kailangan tsaga-tsaga lang din eh. O yung hirap? Pag minsan mahirap, pag minsan okay naman. Ano po yung gusto? Lalo ngayon may pasok yung Holy Angel, medyo okay yung pasada. Ano yung gusto yung sabihin? Wala siguro. Kasi kahit nagsabi tayo ng wala rin naman na action yung gobyerno natin. Ganun pa rin naman, maghanap buhay pa rin naman tayo. Pag tumatas po yung gasolina, bumababa din po yung kita namin. Ano po yung epekto nun sa inyo? Epekto namin, yung mga bilihin, siyempre mataas. Yung mga kita namin, mababa, medyo kulang pa rin. Ilan po ba yung binubuhay? Dalawa. Anak ko. Isang college, tsaka isang high school. Okay naman po ba yung kita? Sapat naman ba? Hindi. Medyo kulang pa rin, kulang pa rin kaso si Mrs. nagtatrabaho kaya medyo naan namin yung nag-aaral ng kolehiyo. Brief message po ba kayo o panawagan sa gobyerno tungkol dito? Kung bumaba, tuloy-tuloy po sana para yung kita, medyo tumas naman yung kita. Hindi po. Marami po kasing nasisira na buhay. Tapos yung mga maliliit na naghahanap buhay, sila din yung nagsusugal. Yun lang. Bakit kayo ba sir, personally, nasubukan nyo na bang magkaroon ng online game? Opo, kaso, yun nga, laging talo, gano'n. Kaya di rin pabor sa online gambling. Kasi po, nakakasama po sa mental health po nating lahat yun. And imbis na pambili po ng pangangailangan natin, pinagsusugal pa po nila. Sir, pabor po ba kayo na tigilan na tuluyan yung online? Opo, pabor na po ako. Kasi may mga tao po na sobrang addict na pati yung mga gamit po sa bahay nabebenta na ganun. Kaya po, pabor po ako na matanggal na po yung online gambling sa Sir, nasubukan mo na bang mag-online gambling, scatter na niya tawag? Opo. Anong naging resulta? Talo. So, ayaw mo na subukan? Ayoko na po. Naubos po yung pera ko. Sir, pabor po ba kayo na ipagbawal ng tuluyan ng online gambling? Opo, dahil marami pong nalululong at maraming nagugutom. Tapos, ginagawa nila, pinaglo-load pa, hindi na lang pagbili ng pagkain, ganun te. Tsaka maraming nasisira yung buhay, nagkakautang-utang, nadidepress dahil sa daming problema dumadating sa kanila. Pabor ka ba na ipagbawal yung online gambling? Yes sir, pabor naman ako doon Bakit sa... po? Kasi sir, nanggaling din ako sa ganyan. Nag-scatter kayo sir? Oo, sir. Ano pong nangyari sir? Wala akong mapapala sir. Lahat ng mo, yun, malululong ka doon sa paunti-unti kukunin ka sir. So mga ilang buwan po ko, taon kayo na nalulong sa... Isang taon sir. Isang taon? Opo. Kung sa isang taon na sir, sa tingin mo sir, magkano yung nawala sa'yo? Malaki rin sir. Di ko lang alam sir kung magkano na wala. Pero malaki sir. Sisirain yung buhay mo sir. Lalo na pamilya mo.
ihanda po is boots or mga waterproof po na sapatos para hindi po ng sakit, especially po less leptospirosis sa mga baha po na lugar. Kailangan may nakaipon ka kahit paano para kahit hindi ka makapagtinda, meron kang mabubunot. Yung pong mga gamit namin, itataas po. Isko, ihilang po yung daga, agad baha. Barado po yung mga kanal po doon sa amin. Kaya yung tubig, masyado na mababa. Para pag bumabagyo, may pagkain ka. Bakit pagkain po yung una po natin kailangan? Kasi pa rin mga bata, kailangan nila yung pagkain. Tapos yung mga gamot, yun ang kailangan talaga. Pag lumikan, pumunta ka sa mga ibang lugar. Siyempre, kung tagulan, umuulan, di ka makakapag-anap buhay kung malakas ang ulan. Saka yung mga kalamidad, siyempre, pagandaan mo yung halimbawa, kung dumating ang lumubog, ganun.